Kanta yan, mga kanta yun sa kasal. So ano, so yung drama ay ibang ganun kung paano. Yun yung pang ano, pang ganun. Yun yung layo. Hindi yung pang ganun. Pero converti yan. Ang ito kaya, pero converti yan. Hindi yan pagkasal. Paano, sabi ko, paano. Ay, mga araw mong pag-tiktok sa kasal. So, that's by pages. Mga video. Iba ko. Dahil, ano yun eh, maganda talaga yun eh. Sa chorus, alam mo, chorus.
Magayon, Mayrin. Magayo. Ha? Magayo. Yo! Rockstar song. Rockstar ko. Rockstar. Yan o. Ang oro. Rockstar. Ayun. Nawan ko siguro. Pang-birthday. Ano? Ilang taon ito? Oo. Parang malayo nito. So, ano? Ikalayaw din. Alam ko ito. Pero, ako yan, kung mag-iinit, nagbabayad. Iyo yan, nakakakay ko. Ha? Ako matingin ko ba? Hey. Oh, hindi ka umiyak. Pero mo, huli si Pepe. Ikaw ito. Ako ko yung inalagay. Ako mo gusto niya. Inalagay. Wala na ba ba? Oo, wala. Pagkatapos ka rin ko, sila, alam mo ba? Alam mo na yun. Sabi lang. Hindi ko ba? Nanalo ko dito. Nanalo dito.
Ngayon, siya ang nag-ibang kanta. Oo.
Apa ano sabi? Hindi dati. Ulang na. Ano? Hindi, sarap na. Dos siguro. Perfect, okay na tayo medyo pang. Sige na. Perfect.
Paano kayo? Paano? Ibig sabihin mo, sa paano para sa Chicago? Ako paano? Nakakalat na ako computer.
edit ako, bakit sa kapag alay ko yun. Yung sa yung alay. Naba. Mas ano yun. Mas dahol sa mga ano. Pag-edit. Natry mo na yun. Like, Sabi ko siya. like, Hindi pa nung araw lang ka. Sa mga video. unang araw pa. Mga patalas kasi yan. I-edit ko sa kailangan ko. Yung ay ito na ito. Diba yun ako dito?
Kasi po, mga mabait niyo ako. Magaling. Yung may sabi.
baliktad na talaga ang mga ano yung nandun mo? Dapat ayusin pa naman. Ayusin ko lang kayo kay pare. Malinis mo kami, no? Okay, mag-init ko. Mga anak ko yung mga 8. Ano kayo sa'yo? Nasakit sa'yo mo. Nasakit ka? Nasa
Ito, kasi ko sa delivery. Okay yung hindi kami no. Ito na yun. Sige, dito sa akin. 3, 2, 1, go. One, two, three, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Wow. Sayang, sayang, sayang. Nakalak, nakalak. Okay, hindi ko yun. Bro, bumili. Bilang grade. Balik na din, balik dito. Bilang, bilang. Ano, nagre-report na sana.
mag-photo. Bakang malungkitan mo. Baby ka sa mga busy on the road that busy. O, kaya nyo. Pagkalimutan mo, dyan na din. Parang mo, talaga mo. Pero kung baka iniibig ko, seryoso, iniibig na ba? Rate mo talaga, pero iyan. Rate mo talaga. Mga 8 talaga. Ito ko lang tayo. Magiging 10 eh. Papatunayan ko ngayon eh. Oo, nayan ko nila. Papatunayan ko. Magiging 10 eh. Sa sunod. Kasi may sige. Meron kaya ang kamali. Ayun. Balik.
Tapos, balik. Ang ito mapapalik ang mga sigat-sigaw. Shape pa kayo. Kaya Shibo, palitan na Shibo. Siko lang.
Kopi naman. Sabay nyo lang, sabay. Pagkat nilalay makawat. Ano ba? Nilalay makawat. Kopi sa tren. Ay, di ba sabi ko na. Chilling magkakaroon. Kasi madalami na kita. Chilling magkakaroon yung politiko ko. Nagpahuli ko sa intro. Pag gusto ko yung kayo pa ito namin sa siguro kumakas. Bakit ka masadiki? Dali mo tayo siya sa tako. Hindi, naisip ko na malawas ka mga magawat ako. Ay, kumangala sa meditation. Ayaw, sadiki ko magagi. Ikaw, nakaliting. Nakakawat ka na sa hindi nagana. Dapat yung mga blue na gano'n, kita. Malimora doon ang ano. Standing ka sa pera na, 5-5. Dati pag ang 5-4 ay 1-5. Pero may kita daw. Pero magdami natin yung gano'n ka rin gana. Hindi ka ako sa ibang. Hindi mo. May tulong na ubit ka na. Pera na gano'n. Pero mas na. Pero mas na ulit ko na. Pero gana. Okay, magtawag. Ano kung galing nga yun? Hindi nga, ibalik na doon ng video. Ibalik ko po sa speaker. Yung ano, speaker. Kung bugay na doon. Ha? Tuma? Pwede sa niya. Yung nga daw na eh. Yung mga pa ano kang video. Yung salit sa lang. Yun ako sabay ng pagbo, yung sinama. Dahil ko kasi binilibin. Ayun, sige sa walang booster doon. Doon. Ang booster ay. Ano? Ano ko? Victor? Hindi. Salit yun. One by one? Oo. Sabay-sabay. One by one. Ano? Ang booster. Wala rin. Hindi. Paano yun eh? Ito mo, pa-download. Download din ito, tulong. Ito
Wala kang ano. Ayun na. Ayun na. Next na sa baba. Hey, ngayon na sa baba. Next na baba niya. Okay. Next. Ganun na, may sa taas. Next. Next mo na, boss. Sige, sige. Wala. Ganun na na. Babo, babo. Yan. Ilang. Ay, di na. Ay, kang parang. Nasaan hindi ka sa? Ano ba dito? Ano dito? Mo na tuloy na ito ko. Ano sa banda? Ano natin si Diana na tuloy na ito. Hindi mo ako nakita. Kung hindi ka sa practice ka no. Kung ano? 26. 26? No. 26 karon. 26 yan. Merong ba? Merong kawat tao. Gusto ko din hindi ko na ito. Hindi ba yung ate ba? Hindi nila bakal ko ma. Pwede ba no? Pwede win. Ako. Ay, ni Sergio. Ay, ko na. Hindi. Bakal lang ko. Kung ano ko. Hindi. Okay na? Okay na ba? Hindi. Ano ang makatag? Bakal nga eh. Anong gabi? Nasa break. Gol nung yun. Nasa break. Last na tabi. Sana sa ina. Nasa break.
Dito nga, dito. Malalim, wow. Oh. Oh. Pwede puta ka na ano kung nga iyo. Ay nga. Pwede sisi. Luwang. Puta. Luwang. Narapat ang tuloy. Narapat ang tuloy. Narapat ang naman sa tuloy. Ikaw sa lang. Ay, alamin mo na na yung... Oh! Wow. Ito naman surprise kayong... Patuloy na ako. Ingatan ko na nga din. Sabihin. Buti ka sa sabihin mo doon. Sabihin. Mga yun na sabihin. Oh! Yan, ibigyan doon, ibigyan. Paano, okay? Puro sa tag. Puro sa yan, yung tag yun. Pakangayos ka. Nag-reload luhay yung isang Dude, Pino! Puta nga yung popcorn. Ay. Malutan doon. Nandibigyan sa ano. Malutan doon yung tanga. Oy. Basta? Wala ka lang. Di pa akong store. Ikaw kasi sige na nga yung ka. Ay. Kanabit. Ya. Gabos, talo. Nasa baba, dito Mars. Dito. Nasa ko. Lane. Anong party pagla? Yung po pala na nga yung Sigor. Alam ko. Magpahal na sa ko. Ingat pa rin mga ingat na ito. Ingat lang. Submit. Sabihin. Lora dyan ang isang box. Box. Okay. Ay, di puta ka ngayip ka. Ay, di puta ka ngayip ka. Nagkatang pala ng ngayip.
Hindi ko na ego. Ako. Richard. Wait, wait. Kayo man Cars! Dormid. Nasabi. Wow, nasabi ka boss, nasabi. Ingat dyan. Tulungan. Ah! Nice. Kasi, ah, utang na ito. Kasi doon, BBB. Water. Okay, magpiano. Bumpa. Pagin ko nga ito, no? Nagawa na sa click siya. Ay, bukas na map. Ay, nasabi. Dito ba? Sadyan, ay. Dito yung mga buta. Dito ka masalaan. Bukas na. Bukas na na. Maikot naman dyan. Siguro mga pag nagdim ako, gilid mo. Hindi yun, siguro. Ano ba? Matalinin ko yung laki. Magpayo na tuwa yun. Hindi ko na maano. Ay, Ito lang yan. Ano? Right. Pray. Sabi na lang. Right. Sabi na nga eh. Malaki. Ano? Hindi ko din. Yan ako. Kataki ka Pray tayo. na. Ikot mo nga. Pray naman eh. Yan. Pray naman eh. Pwede ka nung ayaw. Pwede ka nung ayaw. matalik mo ba yun? Kuya. Malaki. Kasi ano pa rin, ano ano? Sa agent. Wait, Jero. Kung tangahin ba kung may dive na maligado, Tingnan ko na rin. Oh, ay, hindi na ko mahuli. Dahil ko inili ko yan. wait. Sige, pagili pa kayo doon. Sila yung kamay. Ilalim ka. Paano, Mark? Lalaki. Alin. Bye-bye.
Nagulat ko po ang grade 6. Hindi. Oh, Nabutan. kasi, living. Okay, nice one. Ang pera ko ulan na. Sige ba, sige ba, sige ba. Hindi, matiyo naman. Bakit hindi kita? Sabihin na sabihin. Dong 8, tama? Ay, yun ba? Diba, great. May tama na yan. Coding name, may lang, no? Very good. Okay kita, baby. Alam nga, mag-issue pa na yung sinigalo. Okay lang yan. Coding. Yan ko dyan. Wino pala ako sa ito. Hey, hey. Warigay. Tapos pag naayos ni Galo, todo na ako sa iyo. Yung sa may gurubit naman ako. Ano sa ano? Ito. Nala ko dyan. Ano naman? Napata mo ginagawa. Ako dyan nagpapalis ko kay Kuya. Sige, ano dyan sa ito? Ah, likod! Oy, lungay! Kung ko nga din si Kuya. Resultat sa ano? Ay, ito ko dati Kuya. Yan, sa manok niya, napita ko. Adi. Oh. Super. Sino sa tinay? Sino sa inyo? Balik kita. Take day. Take you.
umaga. Nag-vlog ako kay Nikay ko. Vlog ako. Mobile phone ako live. Yung mga nag-dirty sa'yo din. Ay! Ang hayop! Pinak! Ayos na! Tapos kaya kahit mag-feeling, no? Hindi mo na kayo eh. Hindi mo na ako dito na kayo kumain. Hindi, ako yan. Ay, pupunta ka nga. Ulo. Magat. Yan na. Dali ko ito. Ito pagkatas, mukhang plastic. Ito matulog si Miss. Ano daw, kaya ako regalo. Ayos na. Bago mag-scope, Lumbi. Para ay, sa buhay mo. Huwag ka lang ng ating ino. Maedit. Ikaw tayo si Kuya. Sling kita lang. Sabi ni Kuya, sling kita lang. Ay, di ko ba? Itong hayop na ano. Uy, saan ka? Buda ko yung Joker. Babae, babae. Yung nasa window kami. Yan. Ay, di ko pa ka. Sa tiket ng Moses. Hindi ka rin. Kasi ka nagsasabi. Oo, ako. No, speaker na ako. Sabi. Okay, ni. Sling kita. Nagretard na ako. Ako may nagsabi, "Yok na respect ko." Ako may nagsabi, "Tatagaro, tira mo ko ng boses ko kay tatay." Sige, flash bomb. Good morning. Ano, ganda na nga yun. Sabutan. Alam mo, yun ang concept mo. Ano yun? Uy! Ano yun? Ang ganda ng Kung na ma-edit ko, ma-edit. Eh, kala ko ma-edit. ito nga yun. Ang bayo sa mga... Ako talaga yun. Ay, kumakain. Bukan lagi, bukan lagi. Bitis. Bitis mo lang.
hindi gumawa dito. Nagkakanta. Ano? Tingnan. Nagkakanta perfect. Ako? Bako si Vincent. Ha? Wala eh. Kaya, kung mag-ibo YouTube account. Sige, sige. Eh. Ito na. Sinang ko po yan? Sinang ko? Sinang ko? Nagkakasal po ako ah. Ano mo sa lang rin ka? Ha? Kaya pa ako mag-kaya din. Kaya, like, Kunya. Sige, sige. Sulat ka kami si Kuya. take it sa lahat. Ano? Ano? Okay. Kayo ko ba kinuha? Mas pinita din. Mas kita na yun ang bawat ko. Okay. Ano pa rin? Give mo ni tao ko di video. Yang di Vincent. Nasugon. Saksakan ka? Yewe. Tulog na ba? Dito na ba? Dito na ba? Parang mo. Ano yung batang? Ano na laman? Sige na. Baka masarap sa Kuya na? ano kaya? Ay, sumari, may 3,000. Kailan kita nagkinahan ka? Make sure your paper is kita, sabi ko Dahil yan. ako na naman sa Jagarin Truck. At Ranger. Sige, Ano yun ang nais? Para Kirintra na ba? Anong klase paper? Wala ko tagad. Ano? Kagaya sa akin, Ay,
Pwede na nga dito na kung bala. Ay, ko doon. Ito na rin. Ano yung mga ating parang? Kasi ka magbuwa. Kaya nga, yung buwa. Ay, tangay. Ay, tangay. Ay, hindi ko lang kung scenario. Siguro, kaya, utang ito. Boss na, ano ba ito? Hindi ka masabi. Wait yan, may break. Going low. Hilas mo pa. Sige na, gawin daw. Hilas mo pa. Ay, putang ina mo. Nakaan. Uy! 26. Lahat. Tapos, 50 minus 25. 25.
Tayo. Nakakabis naman. Sabi mo kayo kayo. Sige na nga. Pumasabi na. Sige na nga. Ito ang bulog na hayop. Aray, ito na ng palit na hayop. Aray, mga bulog na mga hayop ba? Ay, di na naman. Gusto naman? Sige, di na naman. Hayop na mga bulog na mga hayop na Puro yun. Di ba yun natin? bulog yung kamo ah. Di ba okay? Oh, yan. Go dyan. Peter, wala ka, wala. Nakapigwa. Lanta. Tayo sa mga isla. Iwan eh. Ano, pag-isip ko, ano, script ko sa inyo. Ay! Ano, ganyan na yung script. Support! Tapos, Buwas na maray! Buwas na lahat! tapos, ano ba? Wait lang, hindi ka na magluwas. Isang dato mga buwas na. Pangit mo. Parang daw, basta ka. Ano? Mars. Tanga. Ako dapat pa-isip. Ito ka script. Hindi ka lang masabi. Pag-move over. Ay, ko nang gilid na hayop. Hello. Pwede lang ko yan. Wow! Parang kumain. Ulit lang ah. Ikaw lang ako sa gilid ko nga. Ha? Ayo. Uy, sabi ito. Ano? Peter! Napagod si Kuya. Kaya hayop ka makji. Huwag ko pa kayo kumain sa lang. Nagtatanong kaya ako sa hayop kayong bantay. 6'1". Huwag yung Paano bangay. pala kitang hayop kang bantay mo? Sige, ano ko ba tinay ko sa Dapat ito? ikaw. Pero tuloy mo ba ito? Eh, kita na All eh. Lahat science. na nagkaroon na hayop. Mga laki. Nagkaroon na hayop. Ikaw magsabi, ayaw magsabi. Ulitin pa. Ito kang hayop ka. Kailan pa ako kang hayop ko? Ano? Dala, Hoy! Huwag ka na sabi. Oh! ay, gets. Bam. Ikaw, alin yung maraming na babae. Diba? Ano ulit yun? Ay, sige, sinakitira mo na ano kumain. Pero wala siya ka na Ano? Scary girl. Ayan. Girl. Ulo ka, so. Meron yung ano? Iyo ka. Nasa bridge siya saan? Nasa bridge siya. Yun na yung pag girl.
Nagbaba. Yan. Yan. Wala sa mga na. Malabo. Meron karang man. Sumagin na yan. Pero so, ano tama sa lang? So, paano ba? Wala, so, so, pipila yun ni Kuya, kung constant ka. Ha? Ano yung pinig ka? Pwede pop art. Agan. Open mo na. 78. Tapos, iibitaan. So, paano ba sila? Kasi sa karamdaman. Hindi ka talaga maisipin. Try mapabalik. Iba na lang ang isip ng mga narado. Sa oraw sa... Like man nga nila Oo, Jason! Nakay pa naman. Okay. Hindi ko kasi lang dito. Ay. Dahil mo pwede sa hospitalyo. Atake mo tayo. Grabe! Anong araw po na? Ano ba kaya nga? Kumaisip pa. Bra, ano nga eh? Tulog, ako tulog na ayun. Aw! Kataga. Ano ito naman? Ay, araw mo na. Ngayon po. Masabi ka si Kuya. Kubi ko na ako. Oo, dati ako. Masabi ko. Masabi lang. Malabas mo na nali. Tapos sabi ni Kuya, ito ay matabao. Hindi wala ka. Bra. Ay, lang mga ayok. Ay. Pwede po pa kayo sa ano, yan sa beach. Tulog. Ay, di po daw. Ay, wala daw. Rumas na tayo, nasa tayo. Rumas na. Boss na doon. Ada ulit ako, 86 o. Ano yan sa ano? Still lang masanaan. Kuha. Rumas na tayo. Yun na sa ulo. Okay lang. Alam ko dito tayo nag-play. Oy. Sila sabi, ako. Ay, siya naman. Ako sa babae. Ako di ba? Sabay kayo. Wala ikaw, dapat alam mo mambuh. Boom, yun talaga ako. Sabay. Base. Tayo ba? Honey, ako dyan. Pwede ba ang base? Yung mga niyo na yun. Dali, hindi lang madali. Hindi ko ka na makinig ka. Wala na. Ibo tayo na. Still lang masanaan. Bigyan na.
Ikuti na si Kuya. Ay, namin. Parang suway, kumain ng ilaw. Julio. Dapat na yun. Ay, nagsisimula ko. Ay, gawa, sasabitan ko. Ay, mo. Ay, takbo. Sarap ka. Bili ka nga, bili ka nga, you know.
Huwag ba na gagawin ko ito? Doon kita. Duel. Yung death mo ba? Sarap ka. Iliw mo daw. Oo. Main. Punta ng kalwar. Para kami ito, no? Ito, mahal yung inigtan. Kaya may inigtan, ano? Hindi na pwede. Building. Ano ka doon? Tre. Sige mo na doon. Doon. Dito. Ano na yan? Sige na ba ito doon? Ano ka nito? Ibang oral.
Yung talaga. Nagiriwala kayo. Nagiriwala kayo.
Win yan. Patay na si Bebe dahil po siya. Ano? Hindi pala siya po. Ay, pero kung pinagkayod ka. Ikaw mo lang, mo. Huwag mo. Lang. Okay. Dapat nagsuso ka na. Hindi na siya nakakakyan. Hindi ako nakapag-get, friend. Kailangan na. Nabapun, hindi ko. Gana sila Play na. mo na yan. Bro, Nelson. Bro, Nelson. Tayo. Bro, Nelson. Play mo na yan. Wala ka ng bala, Jason. Cardo, Cardo. Upahin mo na yan. Sa is, hindi mo na pag-grip doon. Wala na yan ang pagkaka. Gilid. Ano pa? Sarong dito tayo. Mapalit ko rin ang Ayun, lahat ng period tumatis ito. Secretary pa sa Jason. back. Palit ko kayo. Kaya doon mo mga dalawa ng mga ayos. Yung pala doon. Ikaw, kaya doon. Tapos ka po doon. Salamat sa pana. Wala nang Hindi kaya pag-asa. wala ka rin yun na tao. Hindi na mga ayos ka. G, sino yan? Ang mga ayos. Kaya. Wait na lang kayo. Sino ba? Sino ba? Wait na lang kayo ah. Kung Tagalog doon. Sabihin na sila. Susugin na yan. Yahin na kayo. Bago pala na bit na yung ko. Long A, long C, pagka long A. Long A. Ay na pa eh. Sige, bye. Wala ba? Oh, yan yung sipon. Saro. Saro yung Saro, ma'am. Video. Yan, yan. Tapos ka kung tumawa yung... Kapag friend, ako siya. Ang galing nyo na. Ako nga just later nga yung internet. Ayun eh. Anak. Kinakailangan. Susugin mo na yan siya. Ako. Ganyan na yan. Ayaw pa ako. Ayun na yan. Sakto. Wala siya sabihin. No. Wala siya sabihin. Patay siya. Labumba siya. Ayan siya. Nagmumuni-muni siya. Ganyan na. Ganyan mo na. Mga yung Mira na sa'yo mo, babe. Ang ano mo, paper. Hindi ko yun ito. 39. Wala na display. Tapos paano doon? Ngayon wala. Sabi ka na yung natin. Ganda din ako. Sa face. Hold down. Ibigyan na tayo ng 1,000. Ay, Hi. yan sa ano, B? Marali na yan. Yan sa A, 2. Tulog. Yan, yan, yan. Sino? Clutch ni Son. Clutch.
Oh, that's why. Strongest. Ay, pwede pa din ng iyo ito na hayop. Tumis na yan. Tumis na yan. Ba? Hindi nga eh. All point. Patay na yan. Waka na to. Sobrang laki na. Ah, uy pa mo? Uy ka pa. Uy, shit. Uy, shit. Wala, sa likod! Uy, kaya. Sa BBB. Woo! Woo! Bayan mo na yun ang flashback. Hindi na alam kung gaano ako katalino. Namapugi ng ila sila. Tanga. Abo? Abo. Tanga. Waka na ulit to. Enjoy na yan. Awat pa sana. Abutin na yan. Buhay ka ba? May kamasok, kamasok. Ano yun ay? Ay, likod! Complete! Challenge my life. Buhay ka ba doon? Ano yung kinay pag-join? Waka na to. Malaki na to. Right, right, right. Ano? Ano mo? B! B! Uy! Baka talagang ayos ka. Sabihin. Ayos din. Diyan, diyan, namin ano, window, ano. Go! Lumayan ka pa, laro. Sige, sige. Sige. Laro, magdagula naman. Diyan, diyan, pulseta na. Kahit tumakaya, maklagagi, maksikili. Pinumba mo kung pagbuka. Bawi na lang. Pagkunting na siya. Kaya ka dito, lego ko na lang. Suti, huwag na to. At pakabisutik pa dyan. Magkano ba? Ikaw, huwag yun naman. Nagbabak mo. Ay, di ko makangalip ka. Makakabot Ano na tunos? Alay ka, fluffy girl. Yung bits ka na. O sige, nariyan mo ito. Uy! Ano nga yun na yun? Ano mag-iro? Ayop ka! Isa sa A, sa B, Gano'n kita tao nga, gano'n kita ba dito nga. Bakit isang buhay na yun po? Bukso na data. Tulo mo ba lang? Bilong ba ang idea?
Strong. Strong and good. You know, ibigyan. Sharing range. You know. Kaya na siya. Uy, nakakatulog pa yan. Ayan. Araw na na yan. Pero, kaya na sana. Out na kayo lahat. Nagawa nga ng video. Matuto na nga yung person. Minsan. Out na kayo lahat. Nakikita nyo. Teka, gawat to. Ay, si Wayne pala. Ay, ilang tayo sa Ilang na naman ang kahit ano. Gagabi kayo. Ano nga ito? Ay, Mandori, sikat no. Wala pasada. Inshallah. Tama kay Mark. Pamawa ka kay burger. Wayne, sa akin, madog. Ako, pamawa ko. Ano, yun na. Dua-dua. Pansit. Sinandal. Tunay. Kapag nagkamamakaw na naman ako. Ako ito na kaya kahit. Tampuhin na yan. natapos na yan yung saan. Bahay na yan. Ispinin ko na yan. Diba ako, mali na dyan ako. Bigyan ka na yung saan. Ngunit nasa payari. Okay. Ayun. Mag-i-google ko. Okay na yan. Sobrang okay na na. Wow, delegate. Right, wigin mo na yan. Right, bakit gano'n? Pag-lipstick ako. Ha? Patay yan, sila na buksa, sila ko sa Ilan ba ka? Ah, Yung may ito makalong mo. right. Pag nainit mo tayo natin, mag-resist kaya. Dahil ito, tasa. Bang! Yan ang pa. Para. Sulun mo na. Nakagawin niya ako. Oo. Bakit nila deny ito?
Boy, Hindi mo na yan. Oh! galit-galit doon. Bakit kasi Jokoy? Vlog na mga kapatid ko ha. Correction ko yan. Dati din. Kaya naman mo lang, sulat ka. Palagsin mo, sulat ka. Basta. Sarap mo yan. Sabay mo mga nakatulong isa. Hindi ko people. Nakatigas mo. Naging yun lang, basta kung gano'n ko. Kaya nakakita ko buwan. Ba't man, magagalaw ako sila? Tapos hindi ko na daw yan yung isang mga Yan mo na yan. Garak, ito na. Pwede mo na yan isa. hindi nagaya na yun. Yan mo mga kalaban. Tanggalin mo na yan. Uy, nawala na siya. Nawala na siya. Ayun na, itong gusto ko ano nga, ayun. Barbaro ka. Matik ka. Uy, nabuka na ako.
Dapat mag-adi. Alat ko ba? Grabe na yan, insan. Sobra na maingay nila. Grabe yan, insan na yan. Sobra na maangas na yan. Doon na yung namarino ay kung ano? Invisible? Sabihin ako dyan sa kanto. Ikaw, sobra na yan. Guys, wait na naman. Ay, bakal sila. Kaya ka, ano? Bibi. Shape pa pala yan, ah, shape. Shape isa nga. Gugulog ako sa... Ang sabi dyan ay sa... Kutadinat tayo. Okay ka lang. Matakot ano nagsusuri. Oo, nagsuri daw ako. Dawat dangog-dangogon mo, ruturon mo. Hindi na ba? So, may daw. Ano, okay, si ano? Ito na ito ni ano? Shorty. Maybe na lang. Maybe na lang. Okay. Alis ka na dyan. Ako ang una sa'yo. Send mo lang ako. Ingat ka. Ang langhani na yan. Open naman natin, sir. Batayin ko ikaw. Umuwan. Ay, daraman! Oy, daraman ko! Ay, ko. Open na lang. Pagado. Sobra na maangas na yan. Ayop yan. Oh my leg, daraman ko. Nararang pala siya. Oh my leg, daraman ko nga. Dito sa nagluwas. So, CJ yan. Butang si CJ. Yung bigla takbo ni Butang mo siya. Biglag lang ka dyan yun. Ano ito? Ano ito? Kaya Ibon. CJ. Nagamot lang nga na. Pagkaman to. Siyempre din ang maiwasan, di po araw ka daw. Sobra na yan minsan ko. Pero kasun. Patay na yan. Huwag kang matakot. Okay. Okay, maraming.
Bahala ako. Ano yun na nga, ito na sana ano, ganito ko kayo. Ano dito sa puso? Para naman. Oo mo, namuhay ka pa ba? So, nagdagat ko nga na gasod ba? So, 1-1 na siyo, 1-1 na nga. Ano yun na na? Natuto ka mo kaya. Day ma? Papark mo na. Ha? Repap mo na. Ano, day ma? Iba. Natalo yung Kailangan. Sobrang naman galing na yan. sobrang magaling niya. Buta na to, para manalo na. Oo. Puto yun o. Sobrang na maangas. Sobra lang maangas. Namiss ko mag-good night. Boring lang. Tama na sa, ano, sa... Yun. Isa nga sa may third. Hey, third. Ang may tonight. Primero, ano, humble ka ba ka? Nagdodorog ka, tapos naging ka, nagdodorog ka. Pag nagitaw ka naman, hindi naman sumbi. My turn. Hindi naman paparasnik ko. Upag, kaya nga, nag-aaral ka ng mga sumbi. Wala bang alaman. Namiss ko to gamitin. Ito, di ko na tayo kayo. Sayang ng pera. Baka naman sila bago. Utang na pa kami dapat kapayo ko na ito. Punta talagang ayaw. Nagsabi ko, baratila na. Ay, dadan! Pwede ka bumita. Ako yung 64 pa ka na 62. Laro ko nga, Spinimax yung mga yun. Ay, nagamit ko sa'yo sa nakahal. Punta na si Chapi na Naging Ano ang gusto mo na ito? ginawa ko kasi Tamating na mga ano daw, kami. So!
Di ba sweet ito? Oh! Ito! Diba? Ay! Sige. Utang na ayos. Water dispenser! Utang bubo ko. Ano yun, hayo? Papalit naman ng piano ko, Luigi. Tubalin mo na ano, ang nakuko. Ah, Nagawa mo? Saan? Ito ka mo, ano? Ito ka mo yan. kamera ka to. Utang hayop. Wow! Matag! Ikaw, matag? So! Ano na naman tayo? Okay lang yan. Babawi na lang. Lars. Bakit na yung tinsan ko? Doon! Aray ko, ano ba ito na eh? Mo! Bakit na po?
Tingnan nyo! Tingnan, na. Puta yang mahal. Ibang mahal. Mabubo na ba yung sinilin? Parang
Ako na naman tayo. Walang nag-iba. Bobo na naman tayo. Bobo na tayong lahat. Bobo ka rin kasi talaga yun siya. Kanina yan. Ready na tayo. Sabihin mo na. Maluglo ba kumari? Ito, pag minalog-log, may kasama yung kadumanyo, ano, mag-gilling mail. Hindi nga nagtutubo. Promise. Gilling mail. Si Baby, yung Ikoy, tapos si ano, yung Wow! Wala pong masarap. Bata ko siya ganito. Yan, malakas. Hindi ko na ako madaling sa rito. Talito, rugod siya, tanga. Mapalag ang high ka? Oo, since ano. Especially na yan! Wala na yan palag! Parang nahulog na kami na yan dahil wala siyang pakialam sa atin. Engineering siya. At nasawa, isa to. Yan man ang kadulat. Ha? Yeah. Nagsigit yan. Nagtanda ka, malo. Sakto na yan. At na yan. Nagog na ka nga. Parang Hindi nga lang ayos ba? Ngayon, nagtatubo. tumatawa siya yun Dapat na masinit kung yan si Jilin May. Angat pa magtubod na nga yung tutubod. Gago. Yung na. Apa ya?
Hindi tanong. Nag-review ka? Oo, Ako lang ganun. Malay. Malay. Say, iba-iba. Ikot. Nag-review kaya. Hallelujah ko ba taali? Hindi, hindi talaga makakasali ko yun. Kaya magpapaulit ko niya sa grade. Dahil, ano mas na yun? Dahil mag-in. Dahil mag-ulit ka, boss. Ikaw na natin ang grade. Dahil mga kulang pa ba? Sa iyo may kulang pa. Parang sa iyo. Ako ang pamalang teacher nito. Hindi ko. Bago ang bagay. Ay, alis ba? So, marami sarap. Oo. Tapos, Nakalimutan.
taon, nagdalawa, ay, Vincent. Vincent. Anong pangalan niya? Sigurado Vincent. O, Vincent ko na kita. Khalifa, Na, Khalifa, makalit ko sa dalawang taon. Madali ang makahanap ka. taon, may bago nalaman na jowa, wala din. Isa lang yun. Maribor na ako. Nandun tatapos na ito. Lipas ng isang taon, may bago na naman ang jowa, wala din. May bago na naman ang jowa, wala din. Mahal, pera rin ang sabi mo. Tapos kaya sa tuloy na po, nag-inaro ko yan sa... At drink. Hindi. Pasok doon nga niya. Kasi yan, sa atin, dahil pa naman ako dito. Kasi yan, dito sa atin. Ay, grabe na ako na. Aba. Kasi ko, gusto ko sa pag. Ng isang taon, may bago na naman ang jowa, wala din. Oh. Lipas ng isang taon, may bago na naman ang jowa, wala din. Kung sino ako yung ako yung dapat yun. Sumaputi-puti dapat yun. Ako po. Beautiful. You know, it's open currently. Ito, uy, ano, Jackie. Uy, si Jackie. Ano, mga kuligri. Ako like yun. Oh, Ay, yeah. oh! Hindi mo nag-gag. Oh. Tapos, naulit na naman sa pangyayari. Sabi yung panimit. Dapat na. Sabi niya, siguro magpakatan na tayo. Ay. Ay. Dati na. Bawal man dyan mag-discriminate. Hindi po. So, pasok lang. Bakit sa
Na ibang Ay, makapag sa... Tapos si Ren. Sa akin, may send ko sa akin. Dahil isin mo sa story ng tao. Ay. Tignan mo sa dati ko. Wala, mahal ko lang. Kailangan ko lang. Sa diri ko na to. Inalayaw. Inalayaw. Dito. At least, ano, Amerikano. Adi, Paano mo sa or Amerikano. Amerikano lang. Pag nagpayat man, matay yun. Sorry ka, Save mo to. Ano? Ilaw ko si Kuya. Tapos babayan. Kaya daw mga tulong pinay. Nagulong ako. Siguro ano. Maganda mga istorya dati. Gusto tayo Vincent. Parang ito. Sarap-sarap ito. Oh, dapat doon. Oh. Oh. Bagyan ko siya. Silent ka riyan. Ha? Bagyan ko siya. Kuya, kung hindi, dali. Kasi pwede ko malilip sa amin. Mga 5 star din ako sa iyo. Sa iyo. Malindol na yung pagkali. Kuntay, siguro pa. Boy na, naboy sa GS ni, kasabang din. Bakit ako? Tapos, ano nasabon? Baka na sa ticket sa GS?
pag makaulog sa kanila. Oo. Baby, siguro. Nag-iwan sila dahil gusto kayo eh magpaloko o nag-iwan na naman si Kuya ko. Iba, yun talaga. Oh. Dahil inok mo na bagay, then ako nag-iwan. Huwag man, ako natabas, pilit. Iyo, ako na naman nabibig. Tapos, nagpaloko ng ganilin. Nakasura kayo, huwag ka. Kasi baka ka. Ikaw naman sa babae. Magbukal. Ikaw naman sa lalaki. Ay, may ikinig Ano mo, bigyan mo. Magaling kayo. o ikaw ng babae. Anong sabihin mo? Bakit ito na sumapaluto? Oo. Ano daw? Siguro, Siyempre, tigsalat naman na siya. Pili ka ba sa musika? Tapos ano mo dito? Saan ka dito? Paano tutulog? Naman, sato, one, two, open, one, two, open, natrigal, open. not three, one, two, three, open, Open. Open. one, two, three, open. Nasa na ka nag-counting? Kasi ayaw na yun naman. Ang pinakamugar, ito. Mapinis siya, ayaw ba yun siya ito? Day, ano yan? Ubus niya. Ubus niya. Mabuot ba? Siguro. Mabuot. Lalaki ah. Siyempre, kataligo pa sa mga. Pwede ba kasing nagawon? Lalaki, kirara yan. Babae. Ayun, nag-restorya. Kita naman babae ko yung dapat marunong mo. Ano mo naman? Ako sa lalaki tigil. Chili ko Joseph. May pasa ko. So, syempre, papulit mo kayo. Papulit, ay, no.
Tim, Tim. Tara na, tara na. Ako nga pala. Ano, kano? O pala si Jericho Gonzalez. Yo! Wait! No! Yo! The line! Ang itim-itim! Ano ko mo? Yan. Ikaw, si Jericho Gonzalez. Ang ganda naman ang pangalan mo. Buti may ina-isip ko yun. Babae. Lago mo ka din. Ayan. Buti ka sa babae. Sabi mo. Okay mo pala. Ganda ba ng pangalan? Oh, yan! Okay, Stop! okay mo ba mga babae talaga? Dapat kami Pwede na, boy! Start na! Boy! Ay, ang ganda naman ang pangalan mo. Kailangan ko yan. Okay. Ay, Ang bagay. ano ba kita? Ako si Jericho Rosales. At ako naman pala, si Mid! Break! The Party Girl. Ako naman pala, si Juan. Ano pwede na pagtitip? Yaon! Si Jackie. Jackie. Ako pala. 1-0! Ako Oy! naman pala, si Jackie. 1-0 nan! Guys, sorry. Yeah. Yun lang, tapos pila lang, hindi mo mapakalaw. Lahat na ka mo. Yun na, boy! Ano, ikaw mo makalipas ang ano? Kailang. Dahil dapat maging bata. Huwag na magdano daw. Wait! Ano, dito Ay, sa ay, sarili, para kayo. Pwede ba kayo? Dahil nakadano na. Diba? Nakapagpagdaan. Anong sabihin mo? Yan naman ako. Nagtagalog pa rin kita. Ano? Itulog ta? Sabay ba? Wala naman po. Gana! Ay, Sorry. Hey! Uy, nasakay na. Dahil gawin na kito kaya suko. Day na siya na. Ikaw muna, tama ba sa'yo ako kasi? Sige ka na po eh. Yon! Rush! Tama makapakyan. Wala mo na rin na makapaka. Lang! Tayo din. Ikaw din ay boy. Malas ka ba lang? Oh, let's go. Ah, hindi ko tayo.
Rage! Rage! At maging magkaibigan sila. Nagduwas din ako na. Ilang buwan. Yo, babe! Rose Rage, Brad! Halika sa Halika. Yo na yo, hindi. Sabi ka natin, natin. Ang damdamin. Eh, Ikaw po, babe. hindi ka doon. Delikado. Hindi ka doon. Ikaw po, babe. Iyon na, nag-ano ka rin. Halika. Wala, di ba? Dahil tayo mo, ay sarado tayo. At maging magkaibigan sila. Yo, babe. Yun ako. Susok ko. Yun na yan, yun yun. Ano yun? Ano to? This one? This one? Gana! What? This one? Eh, kita rin. Pwede? Laging kasabi. Maging kaibigan sila. Diyan sabi? Tanong. Oo, tanong na kayo. Yeah, eh. Sabi mo, break mo kayo sa Wala. Ito na pala daw. Nasa friend yan? Maging magkaibigan. Nakulon! Kaya ni Juan! Nice one, nice two! Diyan, diyan, big! Diyan! Patay na pinsan. Patay na patay minsan! Nandiyan pa ng pinsan! Ay, di ba matapos? Mabiyay. Pabaya, isan! Ay, pabaya na, ay! Pabaya, isan! Ay, galing ito! Ay, hey! Baby! Hey, kita hindi. Atras na kayo. Hey, kita. Hey, naising na pa eh. David ko sa... Hey, babe. Naising na? O, managot ko. Dolly, ang di! Ang sarap. Dolly, bigar! Bago na kayo insan! Yan. Uy, hindi ako 79! Lagyan. Nanan. Alino? Uy, Naipoy! Yung na dyan! Uto, Naipoy! Ikaw mo yan. Sige na. Patay na ako, insan. Dapat lang ko may napay. Tama, all! Kuya, all! Ang fun story like kayo yung pumunta. Anong pakilamay? Alam mo kung ano? 98? Isa po yan, ano? Hey, di ko din na. Huwag na sipo. Patay. Gala to insan! Doon. Gala to insan! Gala to insan! Nasa doon sa ating diyan, sa nagpabisa doon. Panalo na to yung... Kuya, Friends all! to enemy. Wala. Yung tama din, hindi ko lupa.
Sige sana. Tagalog. Ay! Sa baba! Sa baba! Gala na namin sila. Ipit! Dumana ka mo! Ano na? Ay, ka pa 67 na mo sa naan. Uy, puto na ko pala. Patay na yan minsan. Tapos, 16, 17. Mga ning basta bala. Panalo na minsan. Kaisin ka insan. Sa Princeton. Insan. Uy, ano na sinta insan? Nakita ko insan. Atake na yan, atake. Pinsan. Ako sabihin ko, nagkakapandoan eh sa Bicol. Tapos sa Bicol na. Oo. Hindi ko isa. Hindi ba yung mga Bicol? Ganda ka ba isa? Shoot! Eh, tinambang na. Nasabi ko yun na. Patay na yan. Hindi niya magaan. Diyan. Ay, Sinsan! Kumpay mo yun, Sinsan! Ay, Sinsan! Ayan na! Ayan naman! Basic na, masukang. Olay! Ganyan kita na nagpapagana. Maganda lang, pwede. Patay na yung isa, yung isa lang. Insan! Durugin na yan! Durugin na! Durugin na yan! Insan! Ituan! Uyo! Insan, wag kang lalabas! Boo! Albert sa Insan! Albert! Magpapit kita na kapatid! Kaya mo na Insan! Nagkita lang tayo! Oo, nakita tayo Insan! Medyo ka Insan! May join! Sila mo pag magkakalong sa gabi ko. Sanay ko may sa atin. Hindi ko nakita. Abot ka ba Insan? Teka, magkakalaga. Storytelling talaga. Birthday na sa Kuya Insan. Ah! Hello, Insan! Insan! Apat na lang, Insan! Oh, lahat akong babae. Pagbabae lang pa, Insan! Tapos, ano pa, Insan? Video. Kaya ako malit kita, Insan! Yan ang galang ko ko balang. Insan! Ang bigot pala ito. Papay ba na? Nandito Insan sila, Insan! Chat-in natin yan, Insan! Dapat na yan, Insan! Dato na, Insan! Padayin mo na kami, Insan! Padayin mo na kami! Para na kami dito, Insan! Bigyan na kami tatlo kapag ito. Sige na to. Wala na ito. Patay na sila, Insan! Atake na yan, Insan! Oh, nandito. Boom! Shock! Insan! Insan! Panalo na tayo, Insan! Panalo na tayo!
Pero hindi mo lang ko yun, gawin siya. Pero hindi mo lang mo. Gusto mo na yan. Atake na yan. Bakong. Nagal na tayo minsan. Nagal na tayo minsan. Ayan, yan. Oh, nice. Okay. Balik na tayo minsan. Ano tayo ng bagay sa Okay. Sorry, naging sila. Friends and club. Kursa, three. Ano, tayo? Tara daw. Tululu. Tululu. Ikaw tara. Uy, itay. Uy, daw kilikitay. Daw kilikitay. Eight. Daw tini. Lihat sa tuyaw. Nine. Pwede na ka minsan. Sabi kita mga sabi ah. Dito tayo minsan. Tara na. Pwede na ka minsan. Ready. At naging magkaaway sila. Good. Okay, na gusto ko. Dati ka rin minsan. Come on, unite, come on. Bridge kita minsan. Panalo na to minsan. Oops. There you are. Good step. Nabisi ko yun yung dito na sila minsan. Mapupo sila mga minsan. Hoy, malikong ka mo dyan. Bubo na sila mga minsan. Paano na naman tayo dito minsan? Okay mo na yan sa mga paligay na. Beef! Ang sarap ng pagkain ko. Bobo kayo minsan. Beef naman tayo. Pagkusuli na, makakatawag ng pilit. Sana tayo sa dawanan. Take a bot. I gave At humingi ng tawad. Nandito sila mga insan. Mga bubo sila mga insan. Sige, ganyan yan. At humingi ng tawad. Gusto ko ba yun? Nag-iisa ka dyan, isa ka talantado. Walang masabi ah. Pataya na tayo. Patay na tayo. Hindi ko rin saan. Warin mo siya ko rin saan. Humingi ng tawad. Bilis na insan. Doon kaya, close ang Ano na lang kayo dito insan. Magsama-sama na kayo. Magsama-sama na kayo dalawa insan. Nasa president! Yaw na pinsan. Patay na yan!
yan! Panalo na gusto! Saan tayo? Albi! Albi! Saan ka na rin dyan? Dito ka lang. Boy, breaks na lang mga insan! Or ibig sabihin sa... Lager na yan! May makikita! Yan sila mga buko! Magluto na kayo! May ikaw ang magpagandaan! Mga bobo kayo. Ano ka na? Mga nasipo yun! Ano ka na, di ba? Hello! Iso, patay! Oo, nung day nagpagandaan nila po. Oy, hey, pa ka na! Oy, meet kita! Kasi yun kapag nakalilig ako, Okay. Ano wala pinilipan? Okay. Nandito na si Duan! Insan! Ang tuloy ka na insan. Plus na yan. Pasensya na Jackie. Nandiyan ang trola! Patayin niya na yan! AB na tayo! Lahat na yan, insan. Lahat mo na yan. Lahat mo na yan. Tagalog. Nandito yun dyan! Nandito na sila mga bubo! Mga bubo! Ang babobo nila insan. Saan tayo insan? Sabay tayo. Uy, nasa AB kita! Nasa A! Sabay tayo. Gusto mo dyan, kamusta ng 20? Kailangan mo yan. Siguro kami di pinakadito yan. Nakatiligan ako. Focus yan. Ang tagal kayo, 17. Oh, dito na isa. Kayo na sa bridge. Sa bridge sila. Lalo na kayo sa bridge yung isa. Malapit na siya! Malapit na! Kailangan kayo. 70! Patay na siya ako. Bobo na yan! Sipoy na yan! Uy! Uy! Game na yan saktan! Tingin ko na dito. Eh, tayo. Sorry ka niya. Hindi na! Eh! Yo! Nabalag! Oh, yo! Bubuka ko ay hindi na saktan. Ay, kung tigas gawin mo na yan. Oh, ito si Tayo. Saan tayo? Bi! Yun na nga ni. Papatawanin ko na ito. Sa deadline. Bibigat na kayo. Titigan na kayo. Tapos, syempre. Wait, doon mo ba? Habang. Tuloy mo na yan, Bebe. Huwag kami! Yung ang may patulak na magparaan Dua ka! kami! Dua! Isa ako dito, isa. Plan tayo sa... Plan! Basaan na Bumuli na yan! Bumuli yan! Bumuli yan! Bumuli na yan! Ako pa to! Ako! Ako to! Ayan. Ako to. Uy! Sabi! Uli mo ng mga baril minsan. Magtakpan kami. Huwag minsan. Para patay ng mga kaniraban. Sa tayo isa. Check ka ng mga bobo. Nandyan ka minsan. Marami sila insan. Matasunta ka ko ta. Takbo na, insan! Takbo na! Takbo na, insan! Kaya na, hala kaya! Ay, ano yan? Ako na tayo, bridge! Insan! Insan, bridge! Pwede ka na nilinoy! Ano sila, insan? Patay na to, insan!
Kapalin na yun! Ano ba tayo? Ano ba yun? Go side side. Tapunin mo ng mga balit mo. Saaga na yung mapaluto na ba ng already na tayo minsan. Joke na joke, boy. Kita kayo minsan. Dahil mo kami ng tibay. Ibili mo ang luwas. Mag-luwas ka na namin! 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 Bye-bye! Abot pa kami dito. Naging ko na yan. Halika kayo minsan. Ibang itong spelling ka. Ay, wala na ako. Malikod ako, Insan! Nine. Malikod! Teka, Uy, ang naman na yan. Sayang ang balit mo. Kunin mo na. Tawag sa break. Tawag sa window. Matay ka na. Matay ka na. Babat! Babat! Ano? Pula-pula. Lip ka na rin, Kiboy. Ano yung Yung Kaya nga! Diyan mo na ano? Lip ka na ano? Wow, 60 days! Zero hours. Hindi na nga yung pinasali na! Abay mo pang 4 minutes! Oh, sorry. Ibig na yan! Hindi, magpatil ka. Makas hindi mo maglulungin. Magpatil ka sa raw. Bobo! Oh! Pero, Patabang kamay ka. Saan mo na insan? Nandyan na siya sa likod mo. One shot, one kill. Maglibot ka nga. Ikaw, marami na. Matrapin mo na yan. Huwag ka na. Huwag ka na. Ano? Sabi ko na sa'yo. Yan na naman! Bakit ako mo? Chef, Makaw pa! Eh, pag dumang ko na sabi pa sa katong taka. Lapin mo na yan! Salamat mo yan! Baka pa, wag na. Sabi ko, wala ka sumunod yung magkawin ka mo. Malapit ka mo, boy. Tribute ka mo. Mag-live ka na dito. Kaya nga gapas ka nga yung. Gapas na nga yung. Makaut ka mo na nga yung. Magapas na nga yung. Ano na may.
Kaya, alam mo na pinakal. Open sa 10. 10 lang. Go. Mapuda na ito. The Morgan Movie. May movie na kita din. Ako matagawa. Medyo kayo na. Dahil mag-ramar kan mo din ako yan. Yun na kayo. Tingnan ka. Hindi nga, pinayos ko to. Dahil ang pindot kanina eh. Last round ba eh. Dahil ang pindot na dinira. Ako, kalis kami to. Maklan sa ito. Dahil ang pindot na. Dinagaan ko, nagiging magkakaroon. Lagi ka dyan. Sunod ko ulit ako dyan. Okay, ito malapit, di ba? Ano? Papunod ito pa. Malapit. Kaya ano, nagbawa ka. Harus makapamata. Agad ba ito? Butuhan. Pagayot sa muya kami, nakulang pa. Nakapan ba? Uy! Pagayot. Kapindot ko sa ayos na nakulang na yan. Ano pa? Ano yan lahat? Ako na rin sa mga ito ba rin? Ay, ano na tawag nito dito sa mga dito? Totoo ba? Sabi, isa ka ito. Mura kong gluten. Dagan. Yung din. Ay, ko ang gluten. Sabi niya sa gluten spice. Okay, guys. Kaya nga din ang plato. Ulit na ito. Dali na yung talo. Ulit ko din mo. Ito, mga sarap lang sa mga kalaman. Hindi mo mo. Oo, ganyan na ako. Walang may dito doon. Ito ko na ba? Abot sa nagpa-practice niya. Maging ano, well-trained ka na pag ako. Ikaw kami mo kung movie, sarang karakter sa ano? Bali, ako kami. Nagtatanong ako si Joseph ano ba? Sabi mo ba niya? Sabi
nakikita ko ang hayop na. Hindi ko ulit. Good chess, pag-aral. So, cellphone. Ano? Na thing. Sabay na ako sa video. Punta naman ako sa video. Nasa fingertip na like no? Okay, so, micro. Basta bagay ni Mano ko. Ikaw mo ba? Hindi na kayo ko rin Mano. Ha? Namiss mo kayo. So! Ano pa? Saan? Ganito ay, makapito nito ay. Yung side blue, I-accept mo na sa video. Wow, ginawa ko yung kayo sa ano, sa Sarap. Amerika kasi Pag nadal, mag-count. Oo nga, no? Bakit ba ano? Aram mo na kita. order nito. Kasi kita makuha sa dito, mga duwa, ito, kita mawala. Huwag man yan dapat, ano ba ka dali dito? Punta ka lang. Ano, mababa, kita sa South kaya, Mapipti lang nga eh. sa mga South kaya, sa mga kapatid ko na. Ano, Kawa, dyan sa sana sa duwas. South, sa liwas lang, ito sa Pinaya mo din pinapakan ng, ano, sa, Malipat mo na, digitis mo sa part na bibigay eh. yung balik, meron nga, di, kanor, Ano dito, siyempre, sa iyo, alam niya kung ano na ito na rin, di ba, no? Anong kay Pastisa? Pagkakiti na na, dito, hindi na yung mga dito na Ano rin. na ka to? oy, putang siya. Hindi kami baga na magtutupya. Hindi na lang pangalit. Yan, makakakyan mo dyan. Kaya ba si Maria? Kung nag-edit kami ganyan, nag-edit ako sa yun po. Ay, mga asawa nito. Kaya nag-edit kaya namin ganyan. Sabi ko kabalo yung Oo, hindi mo pa naman makapagpipyan. Kaya mga Sabi mo makapagpipyan, hindi mo pa niya. Oh my God, Click siya na may para yun. ano ba? Para yun, Nagkano ka pa tayo? Yeah. Pero, that's lang naman nagkakabit. Sinunod ko nga eh. Ano yun? Tignan mo nga eh. Dali. Yan. Baba na. Baba na. May doon kami. Marigay, marigay. Sabi may doon kami. Bago siya, ano? Kaya pinanap. Kasal siya. Ikaw akong dulo. Editor na, request na mo na. Ano ka ba? Alam ko na dito. Yu-Gi-Oh card. Idol mo tayo. Isipin ko sa Kasi ano, doon nakapagkakaroon.
Ano mo kung ano? Ating pero. Gusto ko ako pinaka-favorite. Siguro ka na po tayo patapos na tayo. Sa sobrang TV ko wala ko baka mag-aaral ko ang Ayan, no. Click na. Kaya pag wala tayo, hindi naman kami. Yung ayaw, kuya, doon sa puso, baka kami doon sa puso ayaw. Nagawa ko yung slide. Kaya huwag yan, naman. Uy, Ito ko sino. Diba yung kadama? so ayaw kung pa. Tumbukan daw na. Eh, Gusto ko yung tumbukan. kaya pag tumatindi, wow, wow, wow. Wala, alam mo, nakaw, pauling. Ako yun ang sakay mo itong buto. Sorry. Wala ka sa nang Hindi ka naman sila mag-layo. Bale. Ipat abo. Abo isa. Ala. Oh, dadong ke. Oh, dadong ke. Oh, ano? Nagdagdag kaya ako. Hindi naman ang rugby. Ano kaya ang rugby na ulo pa kasi. Ako sa nakayos sa kakabi. Even saving up the room. Vlog na. Pero may iba pa sila yun. Sige daw. Sa prices. Sa money. Money. Ay, nagulit-ulit sa dito. Oo, sorry. Para may sigaret ko na ito. Ako, nagpaitat ito.
Yun, mura, no? Umalis ka na kasi kami, Kapag nakaw siguro, nung lalaki, yung putol ng kuryente namin kahapon, nanumanda Kaya ako kahit sa kasi namin. bye. Bye, ito. Siyempre, balik ako ng bed. Hindi na. Bye ka, bye. Pero wali. Nabayaran siya. Iba yung type of kurang niya. Wala naman. Ano ba naman ako yung paano kaya kasi Bunyo, ano? Ganun pa man, ganun pa man. Wala ganun tayo. Kuha ko na natin, kuha ko na. Bumutol na ba yun? Kuha ko na, kuha ko na. Wala ganun, dagit mo. Huwag po. Kagaw ko lang yun. Okay. Iyak. Lagi na lang gagawin. Ayun, kasi yung ano na kasi pag ano pag napamili ko, hindi naman na, pag nakabuha ka, hindi naman yung makukuha. Nakano yun? Nakapa. Ano yun na nga dito? Nagano na. Naklay mo na nga yun na nga dito. Madala yan o, i-claim mo ata. Pag nag-agad, yun. Magkailan nila ito.
Hindi na mo. Gamot na lang tayo dahil mali. Wala po si Rayo. Sumabayo ka talaga. Hindi ako tingin niya. Yan na lang, di ba? Nakaugan. Kasi siya yung nakaugan yung wala pa ito. Gamot mo ito. Tawa dahil nga dito na yun. Ayun ka, natama yung kaya. Nag-food kaya ako tumain ng baga. Dahil na din dapat wala ang tao. Sabi ko, kaya mo, ato pa, marami na. Piano pa. Piano pa mo, piano pa mga So, patrumi. Ito, dito nakabanda. Kaya na ako tingnan. Doon ka doon. Araw. Kasi dyan ako yung Kaya ito ibang doon po. Kaya yun. So, ito, ano yung kakasita? Ilatak so ay. Kapag naman daw. Buwan ng mga ipo. Ito kayong dalawa ng mga ipong buko. Ito rin ito ay. Maray ko ito, mas mabawas ito. Hindi ka pa ano? Hindi ko rin tayo. Uy! Oh, bakata dito ah. Gobin. Go! Go! Go pa ano? Go po! Oh! Pati na daw. Ay. Minsan di mo nung ito. Tayo ko na pangalan. Tayo ko na ilin ang pangalan na yun. Ito na daw pala. Sige. Putang hay, 2 million na lang. Ano po po? Random? Hindi na ako maluwa. Dapo, para bako lamang ito.
Alos na. Ito, hi! Ay, no. Ay, no. Makikiswag ulit ka, boss! Yan, umat ka! Mata! Hindi ako, nasa. Sarong kumbi. Hindi ko na naman ako. Ako, lutuayo. Makadali ko. Dito sa sexy daw. Dumanta daw sa kanan siya. Ay, mababa na naman sa kanan. Hindi naman yan. H! Woo! Teka, nag-hit. Ay, nasa taas ko na po ng buhayo. Ako, kaya right, kaya. Logi send na naman sa overtime. Isang kartuwa. Logi yung Sigaro. tapos nila yung pinakasabi klaro. Sa na right. Ano daw? Mukha, demonyo. Para ako lang sa ang overtime, kasi kawawa. Kawawa nito ba nga? Magano? Nakakasot ko madali yun. Kawawa lang ang mga ayos. Ano ka wala kasi kasi sila pero. Mga lugar sa overtime. Ay, ba? Sige, nag-asusi kami. Kaya ako na lang nila asusi kami. Hindi na. Hindi naman talaga. Ito amazing. Kung mapugulat sa mga lugar, baka nagrato sa kami. Alright, kaya please, pinatay ang tawag na Manuel. Sabaton mo, no? Puta ka. Kaya sa bar. Tugtog. Oh, yeah, that's fucked up. Ano to din akong blue? Yeah, Dad. Hindi naman. Ay. Hindi naman. Ay, nasaksak ako. Oh, dumakada ako tanong. Oh, gusto ko naman yan. Gusto ko yan. Patag kaya? Patag ko ito. Hindi mo na ako. Tagal ko ka kayo. Kung ano, meron na lang. Tago mo. Meron to. Yung sa'yo na ako ito. Turo brown. Karoon na ito. O, gusto ko nun. Open man, madam. Sige na. Meron to. Gas! Bato. Ano, Lord? Inalog sila sa ano, sa pizza, then sa Indian pizza pala. Gamit ito. Ano mo yun? Kumain niyo ang buko. Wala ito. Ayan. Ano ba sa atin na soy? Patong din sa pizza? O Angel's Burger? Happy ka na. Pizza na yung dito. Angel's Burger? Hindi, yaba mo pa.
Habang level yung tema mo na ano magaling na rin. Oo. Kaya isang ano yan. Mga demonyo! Ayun pa. Preparation mo pag gano'n mga hayop. Utang. Utang na din yung mga hayop. Kailan tara mo doon? Doon? Ha? Kailan tara mo? Ano? Kailan mo? Kailan tara mo yan? Singwit tama, no? O gano'n doon? Hindi ako mag-prepare. Doon tara sa tara. Hindi kayo tara. Sige lang, man. Ikaw, si JB. Pagka kasi ni Google. Uy. Pinaan ko naman, good ka. Di ba gusto ka? Pinaan ko naman. Nagupang na, tama po. Kaya dito. Oh! Ay, hindi ko na tayo may sumilo ang hayop. Puta ka, pare, ka nga ba? Ganun na po po ay. Ba't kaya na to? Kita ko ba, so hayop na ano? Na tayo may sumilo. Kaya na, hindi pa. Kaya pa. Hindi ka pagay pa po, ino? Ganda. Hindi mo ko ay ganda. Nangyari ko ay pa. Huwag ko kaya tayo. Ay, ito. Ulo ko, galing mo. Ulo. Kapit na ulo. Pangito na. Ganyan dito. Ano ba ito nito? Sarumbihan kita nga dito. Walang bato. Ang pito. Uy. Ang high ko na to. Nagranado to ay. Ay, puta! Dahil ito naman duman mo. Side. Duman. Side. Tigdi. Side naman. Tinapok mo na. Parang nga, puta, nag-ipa kong hayop. Ang high. Today, ang high na ano. Ay, kaya do. Oh, ano, okay din. Yan, ano. Sige na, okay yan. Ika yan. Alam mo kung ano. O, paano high? Ipanilpa din ako. Puta! Pero, huwag ka, kasi ano. Ano ka, no? Uy, putang ina. Baba na! So, kusmi. Ging. Ha? May bandri. Sayang. Baba na. Uy, bawal. We say. Nakita mo yung kahit na subi. Patay pa. Ano kaya ito? Ay. Pagtapos na, wala ka. Mabilis daw ako. Paano mo?
maaga. Ang tawag. Open na. Huwag naman. Parang game kita ka-touch niya ako. Pero sabi, Ay, kaya dyan, sana ako pila. Dyan, dito na. Dito na, ba? Dyan, nagpagbuka ko eh. Sabi. Kaya, ito ang grabe yung pagkurumbahan dito. Malas. Ang nahulog ko ayun. Higit, ay. Higit na, yun po. Okay. Ang may bago. Sakit. There, baka na. Lima na yun pa. Ano ba? Kuma. So, there, buhay. Tapos na lamang. Di ba palagala dito? Alright. Muli na sa tao. Alam mo na yun. Pinilit ka mga yun. So, tanggap sa ayun. Uy. Ano, tanggap sa ayun. Meron ka? Wala pa ka. Puta nga, pag kinakab, ganito. Ububog. Ububog ko. God. Ano kita na random na yun? Random ba? Ano? Oo, random.
Ito ayop. Sige. Wala kayo. Ah! Asa? Talaga ka. Pinawait ko. Wala ka na! Wala ka mo! Baba! Ano ko? Uy, ay! Parang may ba? Kardi! Uy, kardo, ayun ko. Uy! Napa! Radyo! Hindi ba tayo sa tao? Ay, paniro po. Dapat naging ka pa luwas. Kaya yan, yung hindi. Pabakay-bakay ko po sa... Ay, yung tanda, ibabala mo ito. Makagad sa tanda. Doon ka rin. Ay, ubog to ay. Ito na mahina. Pili nga eh. Ay, kusog dito ako. Puta pa nung... Nagkagalan to ay, tibo. Ikalangan ko ba sa likod ko nga, na rin yung makabante ako. Bunyo ayos ka. Bunyo ayos. Kasi tanong ko kung tatlong granada. Sabi lang. Hindi na. Magsarabo ka ng mga ayop na. Hindi sa araw ko pasaray ng bomba. Uy, na may bomba na di ko aram kung pasarain. Pasang kita ubos kitang naman nyo. Ay, saro lang ang bomba. Kaya sa sinumanan. Uy, bakit ganun ako? Uy! Puta na tayo! Sumoy, ayos ka sumoy sa doon. Ayos ka sumoy. Bahay na to, magano. Uy, ay! Lampa! Ay, sandali na sa bahay na sa ay. Uy, piling yung ano. Nagpaling si Isko. Bahay na sa ay. Kaya nawa ko natin na sa uli.
Ayos ko to, kaya pinapit mo ano, lamang ayos ko. Kinsa nag-agree? Approve to ayo. Sa top, bawa dahil. Ayos na ito. Kasama na yung lapat. Utang hayop, naka-WS na ano ko. Nebraska, yan na. Uy, pagili. Utang hayop. Utang naglapas pa. Utang nakalagpas pa ako doon ng hayop. Oo. Usual. Ganda na ito. Dulo. Okay, okay. Ay, puta ng ilaw. Baba na gaba. Baba na gaba. Ay, may suto yun. Yung mga sigili ko to. Mababa ko sa naw. Gawa na. Ito na, sigili. Mababa. Ito doon nung si Pili, ginaw ba? Utang na-approve. Dapat na ano? Hindi dapat. Real dapat. Hindi na ito. Inanap ko. Ay, hindi pa nakang-growth. Para sa pinag-kita mo. Oo. Ay, kailangan ko yung nanay. Huwag to ay, paano? Ulo naman ako. Wow, hindi pa nila niya ko. Ay, kuya ito. Parang ito na ito. Masay, sukula ko doon na ayaw. Masay, unlimited ako. Pinapit ano? Pinanay. Puro bumba. Ay, yung bumba ko.
Lalo ko pa. Putang ina ang tip nila eh. Teka na, tatay. Nilamig ko ba? Putang hayop yung nasa sentinel ko na hayop. Putang visit. Iwasan mo naman. Kapit ko na. Gawa na hayop. Sige na hayop. Nagulao. Teka na, tatlo. Teka na, tatlo. Si WPG. Putang diklom din ng hayop ko. Ayun ka! Pero yun. Sagat mo. Sagat. Uy! Yeah! Ayun ka, busy. Teka daw. Teka na. Open sa to. Bunyo! Ayaw ko pala dyan. Bunyo! Dahil gusto mo ba nga ayaw? Lagi na lang ko. Open na to. Open na to. Lagi na lang ko. Hindi ba masarap pala zombie? Hindi, nabala ko na. Kinse. Sino ko? Dito. Sarabog ko mga hayop. Sabi ko tumong po ang Madir, si Tito ba ba? Ayun ka! Ano? Hindi, umigas ang dala tribo. Ay. Ito. Totoo. Basta ganyan, para ilapot si Kanain mo? Madir. Wala po eh. Tapos ang tawag sa mga ano lang. Ay, Tawag sa muya lang. Wala ano. Wala. Wala, may kuchito. May kuchito. Okay lang, okay. Ito nga, sabi mo, ito mo ko yung printing. Ito sa isa na. Kaya ni mga hindi man. Wala may kumabong. Pinagagyan sa ano, masitas mo nga. Tapos may sisig si mga gold. Tapos, si Tita mo nagagawin mo na niya. Anong rep? Rip! Rip! Ano yan nila? Sulit ba lang? Aso. Alis natin. Nakakatawa ba? Wala ba? Ano kita ba? Ugas, ayun. Wala ka siya, no? Wako na ba niyan ba? Kinakalaw na ako. Malayo. Huwag ko po. Huwag ko. Huwag ko ayaw. Ayaw ka. Huwag ko. Hello, siya po na. Yan na. Paano ba ako na dami? Wala ka Yes, ayaw. Fly. Oy, oy.
Laban! Ay, yun pa yung masasapan. Puta, malahayaw. Lab. May regalo. Pangit, oh. Ano naman? Ano man yung Sabi na kita mo niyan po. Yan, kasi Laban. Laban? Lapa! Ba't ba yung lulaka ako? Wala pa naman ano sa ito ba? Random po. Ay, Poldo! Ano ginagawa mo? Nagpunta na po ako sa tanang kumain. May adol, may rape. Alke, naging bitol sa kumain. Ba't kaya pa po? So, nag-rape? Parang buta. Tayo. Sing-sing na Tawag po. mo sa taso. Oo. Oo, kasama ng electric pa na. At yung ano po. Rape. Ang nag-rape. Nag-rape. Oh, wow. Oh, nag-rape. Oh, rape. Oh, rape. Putang na ulo. Sabi ako. Ganun sa mga hayop. Maganda ba? Ang ating sauce, ha? Ay, pero ito. Control niya. Mayroon ka kayo. Ay, sing-sing dance sila. Ano ito natin? Ito ba ito? Ito na siya yung siyempre na Boss, sing-sing dance sila. Ginto. Ginto. May ginto na. May ginto na. Sing. Ganda. May ginto na. May gold na. May gold. Ay, puta, inubos ko na ko ta. Wala, may lubos. May kunak pa ka. Ito na doon si Palit na ganda. Sige, kinanda si Palit. May pambiyo. Ay, duwa. Nagsasabi, Masay na ako. Pardon! Puta! Tama. Ay, Uy, inubos ko na. Sala. Hindi mo inubos. Teka, managot ka. Oo. Paluwa. Tama. Tama. Sa likod. Ay! Puta, malahayo ka lang. Iwanan. Ay, sa kanuan, sa aking manok. Ganun sa puta. Matalungan ko pala may box na karaniwang puta. You motherfucker.
Ano lang ko, so ay, pag anong tulo. Nay, tarong bibig Ay, ko. iwan ka kaya ng sulit mo. Paano to ay? Sipur, sipur. Mag-inom ka, Brad. Huwag na lang, mag-inom ka. Ito pa yung Mag-inom ka, ulit na. Thanks, igwa ka lang. Ay, ano? Thanks, maboy ka pa. Kinigaw Why ka. naman ako? Tawa-tawa lang Kaya naman. si Gano. Uy, putang na ito, ang sarap. Uy, dahil dyan. Di mo tulog? Tama. Napalayo. Boy naman ako. Kapag ganun pa. Ano mag-reading ka? Boy, na mag-reading. Nasa baba. Doon pa sa likod at dalawang magdamag. Plan! Buko naman. Araw, pero ka. Gusto na nga naman. Mag-reading ka. Okay, Putang na lang. Managlit ka. Uy! Ora ka, nagkakaraw ka. Nag-game ka. Yan, mag-araw ka, mag-araw. Ay, yun. Kamruta pa kamruta. Taro dyan. Wala ka. Sana maganda ng mga ito. Ay, Clyde! Ano Magaganda ng mga ito. Nangubot na. Joy! Joy! Ayaw ko yun. Joy na! Ikaw daw sa ba? Ay! Boy ka pa! Diyan ang maganda ng mga ito. Nagbilan ako sa kawan. Sabi ko ba, kawan ako. Kasi ugupahan na ito. Ito ang gusto nila. May low! Hello! Pagkamruta. Uy na! Ayan na. Okay. Pagkakas na yun. Yun na. Oh! Dali na! Ang oras to! Sayang! Hindi naglalay na. No! Abos, lalo. Diwa ang abusay. Ito ang pagkilimon ko. Kahit ka. Bibigyan ng katigil na to. Regilo na lang ko. Ito na, tapos ko na yan. Ano? Iyo! Ay, sibag na yan. Kaya lang, mga height yan! Ay! Ito naman ko. Uy na! Ano ko? Ano ko? Ano? Diyos ko, Diyos. Ayos na, wisit! Nagilit ang layo. Pinigit ko ay. Lot. Nata. Okay, mani na ano daw, darong dahil kami. Tinuntingan dahil Ito dito, natulukan ko ngayon. Ay, mahal na kapungan Ay! Ay, sila ka pa rin yun. Nata. Hindi ka lang sa matantang. Si ano si nanay ko? Tawa. Yun, matama. Ngayon, magtama nga ni. Tama sa... Tama sa payo. Dahil sa tama sa answer. Yun, tama. Ako sa answer sa payo. Answer. Ito! Putang hayo pa nung blind ditong hayo. Ikaw, gusto mo yung slipper. Oo, pero... Puto! Ay, kawago, ayan ay sniper. Ayos ka po. Kaya, pangayo ko ang hayo.
dito sa tigtawa na bahay. Bakit ito kapitasan? Bahay dito sa Hindi ka sabi ko yun, lubuyo. Uy! Uy, ka doon! Memorize ko. Memorize mo. Wala na dyan siya. Oh! Dalang tulog mo yun. Badil lang. Ano ba? Maano? Ano? Inano to? Ito na dapat ko na inaipit na skinsi. Tuloy mo na. Uy, ito yun. Uy! Ano kaya? Ano ka? Daw na siya. Figure na nakalayo. Tigba-tigba. Ano? Uy! Yeah, mo. Tama. Hello? Oh! Sige na, natin natin na to. Uy! Uy, shit. Ba't like? Ay, nabutan manot. Woo! Parkouris! Ay, puta. Ay! Oh! Utang na hayop. Puta na hayop. Puta 7.5 na hayop. Dahil, tulog mo sa bagong ano to, sa kulungan. Duwa maganda na ito mo. Diyan na. Maganda ba tapos ha? Maganda, dalang pambultang ito na. Pasar? Tawa doon na. Ikaw sa mga. Pagkain, sa 7.5. Isabi ko sa'yo, bawal out. Isabi ko sa'yo, day out. You're okay? Lapit ka? Kaya, ano ang goal? Wow. Uy, ay, patay, chibuka. Lapa, ayun pa. Gawin ko ba? Sorry. Ano si Manatay? Tayo mo doon. Tawa. Mapudaw. Tama ka. Ano mo yung pangalan? Boto? Boto. Ilan na city lang password yan. Ilan mo ba yun? Ilan na city ito? Ilan na ito mo? Ay, magkapuroto lang keyboard ka na. Ay, kapanot. Ay, Kita, meron ka mo ha. Parulas mo ka mo. uli kaya ito ang mga malikukul. Ay, parang yung ka mo dyan. Gusto kong parulas mo.
Dahil balik sila, so kaya natin siya. Yeah, balik ko ayun. Yung parents sila ito. One shot. Kaya sa sili ko, okay. Ang hayop. Huwag kang maingay kasi. Ay, na kaya. Kailan may kailan. Ano na kaya mong mga ano? Ha? Ano na kaya mo? Uy! Uy! Puta tayo! Nakasunod sa demonyo. Kaya saan? Gusto na yun. Balas dua kung bata. Hindi ko tao na rin masuplay na ko pa. Ayun ang isip. Ang parang mga ayun ka. Pero again daw eh. Nagkakaroon. Ay, nagkakaroon. Ayun kay maigit na nga. Hindi, Brad. Ilang mo. 4, 3, 0. Pag Isa kayo. Iyo, tama Feel like ka. it's Para sa lang pa-third mo. Sabi, Yun ang mga ano. 9, 5. ano yun? Ay, gusto pa. Gusto yung Kani, Anet! Doon ko lahat sa talinga. Kumawat ka na dahil kasi may yaw na mo din. Doon lahat sa talinga. Ano, ba't siya ay, saro siya? Ano, nakawang ba? Parang gapo na ayun. Yo, tulad sa taas. Yay nga nito sa mga ayun. Diba, na? Wala ko nag-ayok sa babae, oh. Wala, doon sa mga yun. Hindi mo kulo? Ah, ako tuwayo. Ulo. Ang picture. Alam. Ayaw ba dyan ako? Tandaan. Ayaw. Wala. Hindi, kabili mo. Doon ako nakawit na. Puta plate na na yung napa. Ano yung kuya na naman. Mati, alam ako kayo na gusto. Ako. Ang ayun ka mo. Sukan ko man ka ang ayun ka mo. Hindi na sa doon. Tara na ba ang ayun ka mo? Bako, saan mo naman tinaiba dyan? Saan mo na isukan? Hindi ko kung ba yung wala yun. Ano yun? Sorry?
Putang hayop ka. Ano ka? Ayun yung pala yun. Putang hayop. Lapa! Hayop na, makapi ko ng mga hayop ka. May kamakulo ka? Hindi ka matumalaan pang gano'n. Ano ka? Ipalat ka? Natago na yung itang hayop. Pinalaman ko kung hindi. May kamot? Putang hayop. Pili ka na, pili na yun. Pili mo naman, no? Hindi pa. Tatot ka. Tama, tama. Ay, dog. Hindi naman ko hayop. Yan o, meron yan. Ano sa niya? Hindi ka na namin. Ganun ko ah. Pag-plate ah. Putang na hayop. Ano yung mag-reload? Tinatakupang gumulong ito. Baka na sa number box. Hindi siya mga hayop. Uy, Putang hayop. Balik to. baka mali ka pa. Nandiyan ka sa ulo. Ay, teka to. Putang na hayop. Easy na. Teka po lang. Hindi na naging palikod na hayop. Para yung ay tapos na ako. Puta to ayun. Tapos na. Isawag. Kaya ko na naman yan. Nakaranasan ko. Sakta ito. Ito. Basta na. Ay! Ay! Oh, yan that. Ay, Yatras ka kaya yun. Nagayos na po. May sumunod ako naman. Kung ba doon ako madulag? Pag marami na. ay, go. Tama po. Ayan na do. Ayaw ko ano. Wala na ikaw. Talaga. Ikay puro. Ah! Kuya na lahat, kapuso. Ay. Banaw na mo. Ganag. Ito ka yun! Gingot na gano'n. Open man tawan. Kuminsay. Putang hype ka pa. Open man. Regulada ko na yun. Lapa. Yung ba pa?
Balik ka ba tayo pagbalik? Uy! Nakador, salot na. Tanay ka na doon. Tanay ka na. Yo, thank you. Hindi ka doon, tatas to. Ayaw na tatas. Thank you. Bakal! Maganda, kaya nga eh. Hindi ko tawa yan, hindi ko. Dinner to. Kaya, ay, bakal. Pare na hindi po yung ano ko. Pare na video! Pare na video! May mga talaga mo, kasi ate. Ay, ano, uy! Hindi ba nag-iay? Saan? Dapat. Tingnan na, tingnan na.
Yun! Pagpapok, pangayos na. Bomba na. Uy! Tagay ka lang. Tama ko pa ako. Magharap ako. Diyan mo na yung kahit piso na. Down. Ayaw. Para mabalin mo na yan. Magharap tayo sa... Mag-inter ka, mag-chat ka, buko ka mo. Lataki na yan. Mamaya na yung sa nakakaawa na yan. Kamu nga, pinagpilit ko pa na po. Diba ko po, sila naman si Dok. Diba kan pagkat sa tindahan. Diba po, makaro po. Yun ko, makaro po. Makaro po. Huwag mo na po na nga. Nahulog na siya. Nahulog na. Kasi naman, nahulog. Saan kapunta? Alin? Alin? Eh! Dadong sa akin. Bili ba na siya mag-isa po? Saan ako? Saan ako? Makaro po. Bravo! Wala pa naman nagbabahay. Pero gusto lang yun. Ay, no. Tamang tago. Pwede ko. Okay na ka, boy! Ay, Boy! Uy, okay na ka. Okay na ka. Okay na ka. Tungguin mo na to. Tungguin mo na ito. Boy. Oo, sakit. Ano ba galing sa kaan? Mama, tayo sumatabaw na lang. Wala. Diba po? uy, guys. Tagalo, diyan na. Lahat. Tayo na. Yun na. Tayo na nga, ipamalas na mo ako. Tama. Sige Alas na. tama ko ako supply, kumi. Sige, magtuwas. Sige na. Sige na. Huwag ako supply mo. Sige na, magtuwa. Bagi na dyan. Punta ka na yun. Yan na daw. Sige na, magkakwa. Ay, pati ako naging na yun. Pagkakama na nga, yan ko pa. Ano, sabi ko ako supply. Sige na, Ramsey. Oh, sabi na dito. Oo, kasi. At sayang na kamo. Nakakalaman na. Paano to yun na ako? Oh, dahil na. Dahil na. Putukol ng kawaton. Grabe, pampadulang. Galing mo ba? Ano kayo? Natakin na to. Ano ko ito, lumiwan na lang po na.
Natuo ka na. Oh. Nauto nga yun. Hello. Ano yan? Mura ba ng bagong post nito? Uy, paro. Dami mga out ka na isa. Version 2. Kaya ng pera mo, mag-out ka na dyan. Ayaw ko isa. Lantakin na yan, bobo ka. Ingat lang. Utang ina Samsung drone camera. Ako yung pinis daw. Shit! Uy, ko akong pinis nga, tanong ka. Yan. Mali na stage, malibre yan ang Ay, stage. kamali yan ngayon kayo. Ano pa, Next time, next time. Yan nga si... No, hindi nga ni palag mo. Kusugod sa wala, di palag. Pwede kayo ni Card? ano ka? Suntukin mo na yan. Ay, ako ni si Card ako. Alam nga na mga rati. Jackpot. Oh! Ay, yun yung maganda. Ano na nagkabahan sa akin? Sinusuntok ka. Bro, yung sinuoy po. Ano ko nitong hype? Ano ko naman hype? Kasi napapala ko ng ganon. Sana ako. Makaka. Ay, pupa. Nag-uwi ka na. Makuno si Bundok dahil. Nagawin mo gano'n din dahil. Makaka. O, ka-joke teacher sabi mo doon. Ay, Huwag ka na sa'yo na pera. Ay, guys, nasabi mo na rin. uy! Sakin mo na yan. Parang eh. Sakin mo na yan, boy. Sakin mo na yan, boy. Ang ako po, pinigil ng hayop nito. Out. Nagbaba na nga na ako. Pick out na sa ano. Ito. Doon. Buta ka lang sa kalahin, ano? Mamaya ka na pumasok, bye. Sarap mo na yan. Sarap mo yan insan. Pagalas ka kayo ng gago! Malibong pala. Puro-puro may remain yan. May kasubag gumawa. Inararan ang baga na mo yan. Inararan ang yun na mo. So ano, yan. Magkakabit na ka sa kaya friend. Grabe na kandiyan mo niya si Buya. Ano din? Ayaw sa ng radyo! Nagatawa sa isang timba ko. Patay na yan. Patay na yan. Patay na yan. Sabihin mo na yan, John. Okay lang yan. Sabihin mo na yan, CJ. Sabihin mo na yan, John. Ako ay pamagibig man. Wala namang buyo. Start now. Kung may vlog ka na, sabay na ako pasabay na. Isang vlog na mag-edit. Samsung Galaxy. So, naging mo ano? Wala mong nagkurang. Ulo ko sunod tao. Yung gusto ba nagkaroon na ako talaga kung nakungal. Hindi mo na pwede yun. Sige, minsan Ang carry yung imbis. Like ang ano. So, pag ano-spray ka, imbis na yung makamalit ka. Maraming Alam mo, ang patagas na. yung bang, bang, bang. Turo ako kanta, ate. Ikaw, ako dyan. Yo, kandak, yung nga, ningay ko ako itong niya. Yung nanonood, dati ka. Yan talaga. Kung oras. Kunya, sila yung para volleyball, para badminton sila. Oo.
Eh, nakano na. So, igibo niya, pag masal baga, maarap ka, pa, igibo niya sa tanong, di ba? Ang mga sarap mo dyan natin ano, kung mga sarap ka, kung ano, tangawagan mo. Dito, ah. Hindi mo na, makulong mo na, magkakaroon ka na. Kaya, Mag-girls meet ka. Ako nagkatubok, nagkatubok sa kuya. Tignan ako, nabi mo na. bali yung boys with God. At ka na, no, kaya mo Tuloy na, sa kaya mo na. Nililig ko ba sa isang ganyan? Dapat, they pinanigay, so ikaw sa tinuang magkakain. Kung tayo nito nangyari, sir, kung ano ka na ginibo mo, Siyempre nga yun, malataw ka. Malataw ka mo niya. kada sa ito din naggatong, hindi pa sila naglalay. Kada, nata, di ba, may gravity na kayo dating panahon. Kasi pa ito natin takot sa ako, di ba sa kayo. Alas sila din naglalataw. Malamang, di ba na yung video sa grabe ng tama. Sila yung pinto ang gravity. Dahil na nakatukaw. Google. Yan o. Ano? Ayun ka. Nila Mataling ka sa ko. Katarik lang. Ayun ka. May baba nag-review sa ano, periodical days. Iyo! Kuda! Yung nuri, serious ko mo daw. Kasi nga nag-review ba? Ay, doon ka rin nung ay, makakuha ng serious ko, ano, period. Ang mga idolin mo. Ay, doon! Kasi red mo kasi. Alangan. Wala, hindi ako kanya tama. Hindi ka lang. Utang ina. Sabi ko na naman din na. Call ka na isang sa'yo na. So ano nag-audit kayo pag ginagawa? Ay, barabas ako doon. Lagi mo ka skate. Torn, barabas. Dong! Okay. Dug-dug. Orbo ko tanga. Bola. Hindi ka nagkakalat ka. Walang iya. Pila yung first gang Why? Man, ano ako, pero sa loob, din naman ako sa loob. Ama din, para sa lusunan. Ha? Klasik ka sa loob. Depende sa kanya kapag nga, siguro. Yoy, ginipit. Siguro na, tumatay. Kaya ito. Dito na buwan. Kaya mo yung ganito. So, kasi ko na Okay, ano pala ang mga tuwan sa mga bayadan sa procedure na magsabi ko na. puta nga may babaan sa mo. So, Para may di. PT. Oh, PT. Puta 270. Ay, ano ba yung nalala? Sa kuya, pag may nag-bike sa mga sa road sa may nag-bike si Aki. Kaya mga bayadan. Sabi ko, bang ako.
Ayaw. Pero mabait pa Oo, sa si pagkabala mo. Tama din naman. Yo, arap sa Yung mga tutubog nili. Concrete kang ano nga niya mga ang elementary ako. Ayaw yung parang yun. Babae si ate. Balikan mo, tapos yan. Ayaw. Go. Last year. Hoy. Ayaw pa. Mga Meron ba't ba nandun akong hayop? bayad ka. Uy, ay, Brad. Oh, baka siya ako tayo. Ay, wala siya. Parang gugulo. Ayun pa, kakainin sa hayop. What? Ano ba? Ano ba? Let's see ka, pero dahil yung ay coach, eh gawin yung kawayo. Bang! Kapag galing senseng, nabiyaming Uy, ano mo? Ano yan, ano? Pagtugis mo yan din, may pagtugis. Pagtugis, bibigyan ng pera. Kumawag ka rin. Sus, nag-uumi, walang parehas. Aslit. Yan, nakadyan dururok na ako. Kailangan siya na ay, yung pa. Yung pa. Pupunta sa bahay ko malayo. Uy, ay, Bakit nga yan sa siguro may nilikan ako din. Ay mo, Alam mo, thank you. Di pa, nakalon. Pupunta ko na tayo. Ano sa wala ka? sabi ko siya, nakabutin ko sila. Paano ka nga? Ito daw. Uy, suway pa. Ano, di ka magagawa mo ako. Yan. Kailangan ba tayo? Maganda. Sabi, oh, inalo Uy, lang. uy. Hindi mo to. Nagiligod tayo ko. Talaga po tayo. Uy, uy, bili mo. Nagtaram na siya. Basta mo na yun. Parang buray na. Oh, shut up! Takahapin ko, buhay! Pawali ko rin yung ayos. Lagi, dahil wala ko na. May ayos mo, ay, dahil ka mo na ayos. Oh, may ano ba ta? May ano? Yun, may... Uy, English daw do. Sabi mo nga namin. Ah, wala mo na bukas na ayos. Hindi na lang.
No, pabili yung kadigay motor na rin pili mo. Wala pinakamura ko na sa kabusong. Mga pang ano. Ano, no? Uy, uy, no. Durog mo na. Wala pinakamura ko na sa kabusong. Oh, grabe na niya. Geng, geng. Papastugal. Papastugal tabi po, tabi po, tabi po. Power of the Philippines. Ay, nakuha. Pupunta na naman yun. Ayun pa kung tatanda. Sige na. Ito yung pamamuno. Wala na IP. Teka lang. Ito. Okay. Ah! Ay! Ano sa bakit yun? Wala nga baka Papastugal. Ano pa pala ito? Wala na siyang bala sa kilay song. ayun ka. Computers! Ayun ka. Ano pa na yun? Ay, nagyano. Di ba sa o? May tatlo. O yan, tapos ganda mga isla. Huwag ka na maglipat ako dyan ng sunod. Saan? Siya nga. Na, yung ka. Logo! Ay, ansay! Ano yung sign mo ganito? Log kaya na yung ano? Tayo ay mag-discuss na. Ah, mamaya kayo ba? May naman yun. Ay, ay, ay! Ay, bata nung bay. Pagilinis ba yun? Uy! Ah! Ay, ay, ay! Tog ka! Ito mission success. Huwag mo ginagawa yun. Basta ka na gano'n. Dali, yung... Ano yung tatay ka naman mag-skip ito? Wala kitang buwa. Ay, dahil, wala dapat ito. Ako design. Kaya, matadog ka. Unahan. Kaya nga, dahil. Ayun ka, halayo ka. Ganon. Random. Ngayon, mag-aay na naman yung sa... Skip mo. Naway pa yun, naway pa mas na. Oh, yeah, oh. Kaya nga pala ako. Mga puntado na lang dahil.
Kuya, may nakita na. Yan ako, boy. Marangal lang niya, oh. Ayun na sila mga wow. Ako na yan. Lagi na iskalaban si Bo. Kung tama kung saan ko na. Ganun mo daw screen na yun. Kakabuhay ka ng katulis, boy. Bargam, boy. Kapalan. Sus, wala na ako ng Boy. Hello, Boy! Pagod. Nakuhan ka na ng bola. Wala ka rin mo. Mamaya ko. Uy! Ay, ikaw pala nakalaman. Uy! Ito nga sa likod ng tuwari. Ay! Naging trap pala na nga yun. Ano? Diyan ako. Uy, pumutang mo, Jis. Sumiwan ako. Ay, motherfucker. Ay, may puto ganun pa ako. Lalabor! Ayun. Lalabor? Sobra bay. Bay, nagsobra siya bay. Tres ko tayo ng ulo bay. Ay, Diyos. Ano? Pagod. Ano? Tulong kami dito eh. Kimi. Nasapang ang tapunan na. Ano ka dito? Ayos ka. Mabak ka na garo ko mo. Matagaw ka. Sana. Uday. Aking nagtiniling ka na to. Ay, nililin ka na katsu. Garo ko mo. Uy! Ano? Munyok.
Gago ka na na. Bata! Ay. Bata! Ay, ka. Bang! Ay, tama na yun. Kung kanyang tao, baka pa rin. Ano, maganda. Hindi pa rin. Sige ka na ta. Facebook! Facebook ko Tipo, yun! tipo, tipo. Ilan mo, no? Ano ba? Tipo. Masubukan nga kung malakas. Sa paputok, baga natin pulpo yun. Ako sa ano? Kapera ka. Kapera ka. Buka. Pamasa. Ikaw mo ang tao niya. Pistol na dar! Hindi mo na yan. Taka. Ito pistol yun eh. Ikaw mo ba yan? Hindi mo na yan. Hindi mo na kaya mag-build na like. Hey! Kung pagkain ito. Ano? Alright, yan lang po. Amoy! Ito dapat na walang Manila. Ikaw na ba yung tao? Mukhang pa rin. Wala. Ayaw. Ako ka na. Yeah. Taman. Taka. puta parang pula na. Utang na daw pa ako na yun. Ayaw ko sa ito. Kinita na sila yan. Ganun ako. Stay down. Tando to ko. Hindi naman siya yung pang mo. Oh, dito ba? Ay, yun nga ikaw, may PC ka. Ay, alam mo.
ka ba dyan? Opo, siyempre naman. Sige nga. Kahit tuloy-tuloy, parang Parang bubulol. iyo. Hindi may pang-hospital ka ng kabayo. Habang yan, alam mo na. Hindi ka. Tuloy yun, ang kabayo. Asa na siya ang kabayo? Tama. Ang hayop ako ba ng kapuya? Ilabang na hayop, domingo. Sa gatas na hayop. Oh, balik ka to, Pangay, pati sa likod. Ang malas kong hayop ko. Maganda ng Ay! Ay, ta! Wala. Is baby. Oh. Agay, suka. Ano ito? Ako lang yan. Susuka. Tagal ba din? Ipon na hayop.
Yan ito magpayat ng ano. Uy, nasa. Pagpaganda na mo. Ay! Ada mo, mabur ba direct pa dito? Ay, pa. Lapa, ay, sa. Nasa sananay na maganda. Road. O, saan ka pagkata pa daw? At nasa kahintan ako sa... Wala ka lasmin pinamalagit ang lumama mo, kita mo yung kana. So, hindi yun. Hindi ba nagpuon? Ano na yan? Gawin mo na yan. Saraduhan mo na yan. Nagyan mo na yan, Stan. Isu. Gampang tuloy kita mo. Okay na lang. Ay, totoo ta, ha? Oo, hindi na yan, Stan. Alam ko kayong lalaki ko sayang mapakinig sa akin. Ay, malas. Ay, siya. Maganda ka, boy. Kuya ito. Hindi mo na yan. Doon mo na yan. Doon mo na yan. Yeah. Hindi mo na yan, boy. Musikan na talaga. Kapulot. Dalawan mo na yung isa. Naglalako pero Ay, tayo, ay. Doon mo na. May tao dyan. Doon mo na yan. Doon mo na. Doon ka lang, balik ngayon. Puta ka ba? Tagayo, tagado. Uyong ko ayo. May tao dyan, boy. May tao dyan. Huwag ka na kasing magkumusta. Ay, boy! Pares, ay. Yung sasabihin mo, boy. Sabihin mo na yan. Tutukan mo sa baba. Ano po? Wait, sorry. Tagayo, ano? Tutukan mo sa gilid, boy. Isang dali. Kaya. Turang ka na kaya. Dali mo pangayo. Nasalatin mo na agad, boy. Dito mo na. Nasalatin mo na agad. Tunan mo ka dyan. Ay, hindi pala sa likod. Ang pagkurong sa na hayo. Arala ba o naliyo? Tuliling. Pag hayo. Bilisan mo na yung isa. Tuliling. Tingnan mo. Sheesh. Pirang. Ay. Buwan. Bilisan mo na yung isa. Nakita rin mo. Sabihin mo na yan, boy. Ay, ako.
Ay, puta mo! Mati! Ang hayop na! Uy! Ano pag hayop na? Bisa mo rin sa... Tignan na yan. Sige. Ay, puta ka! Tagpura mo yan, boy. Hayop ka! Ano ba yan? Tinaog mo na ngayon nga siya. Tyson! Basta si Mama! Ay, tagay, taga. Uya na. Ayun na. Uy, limutan ka mo! Hindi ka ba yan? Yes. Yan, yan ako. Basta nga yung sa'yo. Tuloy-tuloy kita. Tuloy-tuloy ko yan. Ang sabi mo ay, so, di ba yun? Ayun ko ba? Dali mo rin sa... Ah! Oy! Tayo mga Pwede na yan. Ayaw. Ay! Makaot magaling eh. Peyton Ron. Peyton Ron dyan yung Bilisan mo rin sa... Hindi ka maniligan dyan o ka. Target lang. Insan! Bilisan mo rin sa... Tayo lalaga! Palak-palak na, manangayad na yung Laro ka na isa. Nagpakil mo. Mapapariya na. Ay, mapapariya. Ay, mapapariya na. Ito. Ah, pagalamig siya. Labas ka na. Siya, Huwag na naroon sa yan. Sa palo na lang yan. Ayaw, nasa box pa din mo. Ano mo, boy? Sobrang nawadari nga na. Ay, no. Badaway ka. Ito kasi yung napalawang kumain. Kuya, ito. Napasalamat. Insan! Hey! Ay, ka. Ay! No. Bilisan mo rin sa... Pusa ko dyan. Pag meron daw ako lalim, layo. Okay, layo. Puta nga ito. Wala, eh. Tutulog ko ako dun mo. Eh! Ito, ito. Ito. Turang ka na. Nangyan. Ano na, boy? Ano? Pagkayo daw, magkakatuwa na. Oo, yan ito. Diba? Yak, nag-relate! Pinarelate sa ayo. Tapos na to. Okay, di ba yan?
Ay, Kasi ako eh, wala namang karapatan. Diba, diba, yun naman. Gawat siya. Ah. Ah. Ganyan mo yan. Nag-aaral din tayo. Patuloy kita, Sepiran. Ayun ka! Ano? Ay, hindi ka na. Ay, ka na. Puta ka na, hindi ko sa'yo. Uy, hindi nagtutuntok pa. Ah! Puta na! Loka! Sepiran, kita mo. Ay, sante, loka. Cute na guys, Lord. Ha? Ano ba, nakakasmasik, ano, match. Mamaya tayo na. Saro. May master ka na ako. Bakit ko mga kaso mo? Ito pa, saro. Ano? Yan ang picture sila. Yan ang gamitin ko. Ano? Yan ang ngayon. Saro mo, ano nga? Gusto mo yung ano mo mo? Wednesday. Hindi ko na ito. At then, pag-spin mo ito. Ha? Yung tayo mag-spin. Ano yung maparte ito? Ano lang ka na Bawo, kita mo yung tuloy ka. Basta tao. Open mo tayo. Hindi ko na siya. Saro mo. Kaya mo na Sige, siya. nagpapakali. Parang pag-saro. Sige lang. Lakad yan ako. Open siya tayo. Parang hindi kaya. Ano na mo ito? Hindi naman mo. Ay, po. Siyo. Adam na kuya. Master Fred, kanya ako nilalato.
Sophia. Ay, ka. Pagkabusin. Ito na kuya. Okay, nasa na. Pero, sorry ah. Bawal po. So, parang naghawa ka na. Wala. Oh my God. Ayan na eh. Ikaw wala sa mga. Oo, tama. Okay.
Pero wala ako pa rin.
Ito na nagsulakay kami yung natagpa. So, my God, apa? Popcorn. Wala is KBD. So, hanap pa. Siya din, sir. Yan. Ba't yung bayad mo? Paano hindi magpapala, sir? Ini ada jar. Palitan man jar. Ano ang jack kayo na? Ito. Yan. Ito talaga yan. Paano kung meron? Ano eh? Hindi, wala pa. Hindi masarap. Pag nagdadako, nagdadako sila. Kumalit yung tulog na nabala. Ano eh? Pag nagdadako, nagdadako. Hindi ka naman rin doon. Ito eh. Yan na dyan. Tapos credit na ba yan ang dyan? Get ka!
Ay, puta ka! Ano pa din, Sir? Ano pa dyan? Ano pa dyan? Ang hayop. Putang hayop. Ay!
agad siya. Extra, basta dali na. Ako din, paano?
Patay na yan. Kaya, hindi na tayo mag-go. Tama. Mamamatay. Ay, puta na. Di ba siya? Kasi tapos na pala. Kuya Ika, ano mo? So, huli ng boy. Kasi dito, pag-medyo. Nangyayari mo dito. Isiwang din.
Kapali ka magsapara yun, mga. Sige, nagagalang pa ako. Karalogang mo. Sino na ba siya po? Eh, si Paryo na ano. Karoon na po siya. Ay, Wala niya, depende. ito. Ito no. Ito, tao. Bilib ka kaya ano. Ah, grabe. Marami. Grabe. Bakit tayo nanakan dyan? Pangit na to, Jason. Ayun na yan. May ganun daw ko dito. Lumay sa pikir ka na. Ito ko mag-isip mo. Pinisay, pero ako. Hindi umay ko mo pa yun. Kawawa daw ko yun. Nagyan sa trapo ng mga. Ang kayo mga ibigay. Wow! Kiki mo ko siya. Inabot ko yun. Oh, wala pa yung sabi na. Wala pa yung ikaw. Sunod na ka doon. Sa timing, hindi, wala nakad siya. Kumabad ako. Bukas na kaya nga. Ay! Oy, may kalaban! May kalaban din daw sa parayuan. Kasama yung mga kalaban. Alma, ilan mo? Ano yung ano? Oh, man. Yung sigaw di kita ko. Marada lang. Wala, mau. Lang. Kapit maganji. Ikita ko.
Papa yun. Oo. Ano yun ako din ng dito? Jangan naik ke pisau. Ah! Oi! Boom! Posible ka mga. Tol, Ah, mga mo. tingnan mo naman. Hey! Ito na lang kayo din. Kung at yun eh. Eh, mamaya yan eh. Yung pinanay yan. Huwag mo yan. Ulit ka marunong.
Eh, pero po mga Pero ko na mga payaran, sige, sniper ko sana. Ano pa pala dyan? Sumayo. Yung mura mo part ko na no, may nagpabatil ka, hindi mo. Dito po. Panalo. Sa rumbal, sa rumbal. Eh, ito, rumbal, sa rumbal. Uy, galo!
Uy, may mga At na. Hindi, pag si ate, no? Hindi, ano mo. At na ba to? Sabi niya, "Wala kita, Jay." Kumusta na dito mga isdo? Kita na ba nila? Ano? Sige na. Kaya magtuturo ba yung tuba kung ano, ay ba kung ano. Sino ni Jay? Sino ni Jay? Oo. Ha? Ito din eh. Yuk, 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 yuk. Atras na yan minsan. Sige. Wala, wala, wala. Tumawa, parang wala akong tumawa. Sarap din yung mga Leo, Dre, mga. Ay, sino ko? Ay, bakla na sa... Jay, gato nila. Malupit sa kalan sa'yo, eh, Jay. Ito na yung sa kalan. Eh, kasi dito yung ka. Jay, where are you? Gato na yun. Sige, boy. Tara na. Kain. Oh. Pangarap. S0. Ako na. Ano naman yung Yunaan. Biglan ka kaya. Ano biglan? Kasi sorry. Ba't sorry? Ano yun? Zero. Ha? Ano yung zero? Oo. Ay, zero. Gusto ay mga zero. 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 1-1. May 1-1 pa sa dyan. May turn ako? Ano kasi yung sorry yung may pupunta ko pili. Ano naman doon? 53.
ha. Ay, may ganang sige. Okay, close, mag-wait. Pangapangay ni. Ganang. Siya. Lord na. Huwag ko na kung hindi mo, wala, no? Na, ano, ganun. Yo. Ano lagi? Okay, up top. Hindi ka kumayos. Okay, break, bye. Baba na yun, baba po. Uy, sige po, hindi lang lang sa giro. Kaya nga sa giro. Bye na, guys. Sige, oh, sige, barok na, sige. Barok na niya. Oo, ma. Pinangat ka, tutol ko. Parang kumayos. Hindi kita ma. Ano, nagaluyo. Diretso mo na bawal. Bakit na yan? Oh, gilit na, gilit. Sige, doon. Oh, sige ka na. Wala nga. Kaya ba ka ng tapon? Kaya naman naman, sige, pinagiro ko. Yung kaya tipo. Buko na daw. Kaya doon. Tara. Ay, yan daw. Oh. Senador, diyan na senador. May tangay, kasi likod po tanga. Yun ni, wala na, yun na yung ano. Wait, oh, sige po. Abangan niya. Oh.
pinag-inan ninyo. Kung ginagawa lang ayos eh. Kung kulang ayos na hindi. Pero mo, last na ito, ayos ka. Makatulog kita kung ano, pang-magang pang-ayos na nakawag mo muna. Talaga ito. Sige na tanong lahat sa may tipo, G. Oh, Bridyo. Hello. Diretso na dyan eh. Puta kayo si Jiboy na ay, pinalangan ako kamay. Pinalangan na ay. Pinalangan ako kamay ko. Ba't ano? Buwa ko nga. Pagkagilaw ka ni, puta ko. Nagdang palit ako nga yung
Ah, dua. Ah, lembab ng Basta ginagawa ko sa buwan. Ano ang labahan? Hindi dito ro. Ayan o, lang po doon. Ayan, madam. Ay, John. Oh, hindi ko masaya. Kung may naubod ko na ulit. Alex, so yun, just so. Ay, hindi. Yung A. Nag-give mo pala sa sarko. Wala. Gusto nga ito mag-stepper. May pinuwa ka ba naman ng saro? Wala yan, hindi. Next na yan. Next na yan. Okay na mina.
Hindi yan. Binamak din na. Tingnan mo daw ang isang ko. Ano? Mamang. Nabubo naman. Hindi gawin mo. Okay. Dahil. Ang tumawag ito. Kapatid ako dun. Hindi naman ako. Ole, 7-7. Nasa grid mo, Jay. Wala, ito tawag pinaka ano. Ibo. Sniper ito tawag. Wah, ang mga yung ano. Nice! Puta naman, wala pa ng tindaw. Talaga, salpa na to. Unahan! Ano yun? Mas kagalang daw. Diyan pa dyan, Jay. Oy! Ay, na. Okay. Puta nga, hindi nag-stock pa ako nga ayun. Sobra na yan, Insan. Yeah, ano boy? Gusto ko lang. Baon ka nga buto. Ano ba? Pumunta na ito ko. Ano ba niyo?
wait lang. Hindi mo naman magtayo ng mga Hindi ako nakakita pa dito. Yun, JJ. Sa bridge. Ay, di po ka nga, kinakataba na pala. Sa bridge, Jay. Yup! Oh, sige ka na. Sige, alam mo, nangalan yun. Basta ako. Ayan, ayan. Pabing to so, pabing. Ano, tuloy-tuloy. Dito, ah. Sobra na wala ni. Wala na. Sarap pa, lagyan mo, sarap pa. Sarap pa. Bakit na yan dyan? Bakit na yan? Wala. Pwede na ano. Jay. Wait lang po. Ito ba yung pakakating mo to, ito to. Pagdating nga isa yung to. Bunker na nga isa no. Nagpuron doon, nagkakarat mo po. Ay, wala, wala. Dito di... Ano? 2047, 7 cm. Joke lang. Buhay yan. Hindi, may takot ang kahit na this month will know this environment, broken, broken, and all the other Bawat naman doon. Ay, puta ka. Okay, Ang sabi. pati na lang ako, let's go. Yan, bawat naman ito. buhay yan. Ano? Sobrang buhay yan. Tapos kaya ano, Pero meron ka nga, yung 94, bawat na ito, 94. Bawat na doon, ganun ba na namin na. Puta ka na.
Lalo magkakaso sa Korea. Uy, Rich! Ano? Barusan, barusan. Kasi, Ay, ay, ay.
Pwede. Yan sa may ano, sa may train. Ayos ako kita masahe niya. Pwede niya, pag-clean. Wala ka, clear dyan. Hindi po doon. Ano? Tarot nito. Okay. Kayo pa niya. Punta doon ako na eh. Oh. Wala di white.
Pwede sabihin. Paniligid naman. Okay, pero sa Roll yung rate. Inahol ko na, gate 3. Diba? Wow. Kung nagising natin siya na. Huwag naman na podo. Ano lang hindi ako. Sayang, kailan pa? Gabi na tayo dito. Sabihin mo daw. Ayaw niyo doon eh. Pero pa daw. Nice, pero hindi ba? Hindi na ba? Wala ka naman.
Sawa. Bukod ko nagyan. Zombie na yan. Zombie na yan. Bukan ma. Ikaw pa naman kayo. Diba? Paangat. Yan. Yung zombie na kagiling. Diba? Pero, kung kuha ka ng kain, kung kuha ka ng kain, kung ginawa kang bago, hanap ka naman kung ano. Ano, naraman kung may bag ka. Sige, libre mo na kayo ah. Oo. May dito kayo na doon.
sagot ako. Kaya wala. Okay, teka.
Ano ko dyan? Kasi nauson!
laki ng tubo. Ha?